Okay so welcome to all our participants. Uh, I'm Pastor Dan Parilla. I'm part of a Philippine Challenge team. I've been uh, with this kind of uh, trainings since 1993 and uh, I'm a pastor church planter and also advocate of uh, Christian community cooperatives and I've been a missionary of uh, Philippine Challenge in Cambodia for more than 2 years. and uh, also i'm traveling around the world to teach t40 and also uh, coffee so when we started this uh, kind of training when i joined philippine challenge in 1993 uh ang mga churches po sa buong pilipinas ay mga 14 uh, around 13,800 during the 90s ang uh, evangelical christianity or uh, bible believing trinitarian Bible-based uh, uh, born-again Christian fellowships. It started during the 1900s. At uh, ang uh, Amerika po noon ay tayo. Tapos uh, si, I think, President Roosevelt, he was praying sa Lord, anong gagawin niya sa Pilipinas uh, to give up or uh, what to do with the, the Philippines. So ang Lord sa kanyang prayer one night, ay uh, kinausap siya na mag-send ng mga missionaries sa Pilipinas. So during the 1900s, ang ginawa po ni Roosevelt, ginadal niya yung mga iba't ibang denominations sa Amerika. Ang, uh, at uh, after gathering, sabi niya, padala kayo ng mga missionaries sa Pilipinas. So during the 1900s, uh, ang Amerika ay nagpadala ng mga missionaries instead na i-give up ang Pilipinas kasi magastos para sa Amerika nagpadala sila ng mga missionaries. At ang grupo po ng mga Kristiyano, mga misyonaris ng araw, nahati yan sa tatlo. Sa Mindanao, diyan nakapokus ang Kamakop. Christian Alliance Missionaries, di po ba yung Kamakop? So, ano po yan, ha? grupo din ng mga evangelical sa Mindanao. So, diyan sila nagfocus. Tapos ang mga Baptist, nagfocus sa Visayas. Kaya marami ang mga Baptist na sa Visayas. Sa Luzon, yun pong ng uh, mga Methodists at saka mga yung UCCP nag-focus sila diyan. Pero our findings sa ating research kasi nung during the 70s nagmeeting yung mga leaders sila man Fred Magbanwa, FPBC, sila uh, June Benser, nagmeeting sila sa AMONO. Sabi nila, i-survey nga natin ang Pilipinas at they found out for after 70 years ng uh, evangelical sa Pilipinas, ang churches po natin ay ano lang, seven na uh, mga I think around 3,000. 3,000 lang po ang churches after 70 years of uh, uh, discipling the entire country, 3,000 lang ang churches after the survey na ginawa ng Philippine Crusades dati, ngayon ang Philippine Challenge. So, doon sa angon, nag-usap-usap sila, Okay, targetin natin bawat barangay ay uh, i-reach out natin at ang plano nila noon mag-raise ng 10,000 churches. Pero ang purpose lang nila, ang kanilang uh, ginawa lang po ay uh, 10,000 Bible studies. So after ma-reach out yung 10,000 Bible studies, nagmeeting ulit, sabi nila parang kulang. Dapat hindi Bible study ang target natin, ang focus natin dapat ay uh, uh, churches. Kaya doon po nagsimula yung two 2000 Movement. Discipling a whole nation by the year 2000. Nagkaroon sila ng goal, nagkaroon ng target, naging intentional. Instead of raising uh, Bible studies, they targeted every barangay. So at that time, ang barangay po natin ay mga 48,000. At uh, sa 48,000 na barangay, sabi nila siguro by the year 2000, magiging 50,000 na yung ating mga barangay. Kaya ang target nila, 50,000 churches by the year 2000. A church in every barangay, a church in every household. So yun po yung naging target. Ang good news, uh, uh, 70 years, 3,000 ng churches lang. Pero nung nagkaisa ang, mga, ang body of Christ sa Pilipinas, Methodist, Baptist, at uh, nandiyan din po yung Assemblies of God. Pumasok sila sa Pilipinas mga 1950s. And then uh, yung UCCP, uh, etc. Nag-gather sila. After 10 years. So 70s, nung 80s ay uh, yan po naging ano na, naging uh, nagdoble. So mga 7,000 to 8,000. At pagdating ng 90s, naging uh, 13,800 po. Yung number of churches sa research ng Philippine Crusades. At pagdating ng uh, 90s, ayan po, naging 23,400 ang number of churches dun sa research namin sa Philippine Challenge. At uh, ang target na uh, 50,000 churches by the year uh, 20,000 ay uh, na-reach out naman po naging uh, naka-reach tayo ng 52,000 by the year 2000. Hit yung target na 5 uh, 50,000 churches pero hindi po na-hit yung target na 8 churches in every barangay. So uh presently, meron po tayong 23,000 barangay sa buong Pilipinas na wala pang iglesia o wala pang Bible believing Christian born again churches. Kaya uh, Isang purpose po ng T40 ay uh, to penetrate the entire country with the uh, uh, the gospel of the Lord Jesus Christ and uh, disciple them by uh, planting a church in every barangay. At uh, nung araw po during the 90s, oh, ang T40 po ay training for trainers. Ibig sabihin. Anyway, background lang po 'yan. At uh, nung araw po during the 90s, ang aming uh, kasama ko si Dave White kung kilala niya si David White, yung Amerikanong uh, Tagalog. Uh, ang aming tinuturo sa buong Pilipinas ay uh, 10 steps in church planting. Kung makikita niyo yung books sa uh, mga bookstore, yung Your Church Can Multiply. Yun po yung aming ginagamit na materials. Kami po ang nag-compile ng materials at uh, pinagsama-sama. And then, nagkaroon kami ng 10 steps to plant a church. Pero we found out after... Uh, Nakapag-plan kami ng church at that time ano eh one year to two years isang church one year to two years isang church pero after prayer and discussion at nakita namin merong ano merong kulang so pag uusap namin kulang ng isang factor yung tinuturo namin yung coaching yung coaching team wala kami noon. so we develop another material we uh, teach them sa church planting, dapat may church planting team at may coaching team. Yung church planting team, yan yung coaching team. So instead of one year, nakapagplanta kami na ano, within uh, six to seven months, nakapagplanta ng isang church nung magkaroon ng coaching. Pero noong 2010, we attended a T40 training, training for trainers, at uh, mga anim kami noon, anim or pito, from Philippine Challenge. At uh, itong T40 ay galing sa China. Ang founder niya si uh, Reverend Ying Kai. So uh, mamaya explain ko sa inyo yung nangyari sa kanya pero nung no, makita namin yung dynamics ng T40 and then in incorporate namin sa aming uh, teaching ay uh, meron nagpa-plant ng church uh, within 3 months na uh, pagplantan ng house churches. So uh, nagkaroon ng ano improvement at uh, yung tools na ginagamit namin nag-improve din. So kumalat na yan from uh, uh, the Philippines pito kami nagsimula. So ngayon ay uh, hundreds of uh, facilitators na all over the country hanggang uh, uh Thailand and Myanmar. Meron po tayo mga naiplant ng mga churches sa Myanmar. At uh yan po yan po yung history ng t 40 at as of now ito po ay uh, ginagamit ng uh, marami sa Pilipinas, contextualize. You can watch T40 training from YouTube, pero yung aming training po ay contextualize na kasi sinubukan na namin yung strategy nung original ng T40, pero hindi effective sa Pilipinas. So medyo kinontextualize namin, ayun po, naging effective yung context. Kaya yun po ang ibabahagi namin sa inyo for uh, several sessions, yung contextualized sa uh, T40 training. Malinaw po ba yung aking boses diyan? Okay. Thank you. So, sa T40, we're not just uh, planting churches. We are going to make a movement. Kasi eh, pag nag ang, ang goal mo lang mag-plant uh, mag ng church, pag na plant ng church, tapos na eh. Correct. So ang gagawin po natin, we are going to start a movement in our place. Kaya lang pag start ng movement ay uh, number one yan yung sacrifice. At uh, may mga magiging priorities talaga natin ay mag-start ng movement sa ating place. Kasi nga yung tinuturo namin ni Pastor James sa role of the church in uh, nation building, dapat our ministry ay generational. Kahit wala na tayo doon sa church, it will continue to multiply. At uh, multiply ng multiply, kahit wala na tayo. Ganun po yung ginawa ng Panginoon na kahit uh, umalis na siya, yung kanyang movement ay uh, nagpatuloy. So in making a movement, there are many factors to consider. At yung mga factors pong yan ay pag-aaralan natin. Kaya our ministry will be generational. At uh, one... Uh, one of the factors, important factors is uh, making disciples. Uh, pwede bang basahin natin yan? Uh, kahit nakamute kayo, okay lang, basahin natin. All authority in heaven and on earth has been given to me. Go, go therefore and make disciples of all nations baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you, and behold, I am with you always to the end of the age. Ito po ang mga verses na ito sa Matthew 28, 18-20. Ito po yung foundation ng, ano, uh, ng training for trainers o T4T. Una, sa verse 18, makita po natin ang sabi ng Panginoon, All authority in heaven and earth has been given to me. So yung authority sa langit at sa lupa, binigay sa Kanya. At uh, malinaw sa Biblia na binigyan tayo ng authority ng Panginoon sa langit at sa lupa. Sabi niya, yung case of the kingdom ay binigay sa atin. At ang uh, isa po palaging naalala ko dito sa verse 18 na ito. Nung una, nung hindi pa namatay at nagkatawang, uh, nagkatawang tao at namatay ang Panginoon sa krus ng Kalbaryo at pumunta sa langit, wala pong tao sa langit. Wala nakakapasok. Wala tayong representative sa heaven. Pero nung nagkatawang tao ang Panginoon, ipinako, binurol, muling nabuhay, he ascended and went to the throne of God. Are you? represented na tayong lahat sa langit. Kaya meron na tayong intercessor sa langit. Nasa, nasa heaven na ang Panginoon. As, as, as human, as resurrected body. So nasa langit na siya ngayon. Kaya represented na tayo sa heaven. Meron na pong tao, ang, ang, Panginoong Jesus, resurrected body, na nasa heaven. uh, uh representing us. Kaya even authority sa heaven at sa earth, meron tayo. Dahil we are well represented by the Lord and He sent the Holy Spirit para gampanan yung movement na sinimulan niya. Pero ang command sa atin sa verse 19, dahil may authority ka na sa heaven, may authority, authority ka na sa lupa. So, ibig sabihin, may access tayo ng resources. May access tayo ng power. May access tayo for everything sa lupa at sa langit. So, sobrang yaman ano. Kahit hindi na pala ano ano <laughs> hindi na magpayaman ng pastor, eh, sobrang yaman na. Pero sa verse 19, ang command, go. So, humayo. Eh normally po sa Pilipinas nakasanayan natin for uh, almost 100 years ang strategy natin, come, di ba? Come, punta kayo sa church namin para ma kayo. Pero ang kamandan panginoon ay go humayo Nakita niyo kay kaibahan? So sa aming research sa Philippine Challenge, we found out na after 100 years of uh, uh, evangelicals in the Philippines, ang mga churches maliliit. sa sa probinsya po ang average 25. Dito sa city ang average mga 50. So, merong malalaki, katulad ng CCF, Victory, uh, lumaki sila. Pero, bibihira po yun. Karamihan ay average lang ng 25 sa probinsya, uh, 50 lang sa city. Eh kasi po, walang impact sa community kasi ang mga churches ay uh, ini-invite lang natin yung mga tao sa ating community. So, so sino sa atin yung ano? Yung mga miyembro natin, mas marami yung nasa paligid ng community kaysa nasa labas. Dito po sa sa NCR, sa Manila, mas marami yung members na galing sa labas o outside ng barangay kaysa yung sa loob ng barangay. At uh, so, ang isang prinsipyo po dito sa T40, kailangan lumabas tayo. Kailangan magtrabaho tayo. Hindi pwedeng magintay sa church para dumating yung mga tao. Kasi, Subok na po natin yan for 100 years. At uh, another word dito, so humayo, go, go therefore and make disciples. So tayo po pala ay inutusan na uh, magdisipulo, meron tayong mga anak at uh, we need to move out para magkaroon ng disciples. So hindi tayo magkakaroon ng disciples kung so hindi tayo lalabas ng iglesia kung hindi tayo mag-outreach. At uh, other than that, ang sinabi rin dito, make disciples of all nations. So ang assignment pala natin, Jerusalem, Judea, Samaria, and yung end assignment natin all over the world. So tayo po ngayon, yung mga participants yan, mga pastor, ang assignment mo po ay uh, worldwide. Simula ka lang sa Jerusalem, sa barangay mo, pero later on, Uh, ikaw ay tinatawag sa buong mundo. So later on, ang mga churches natin ay uh, hindi lang sa ating barangay, sa ating city. Soon, we're going to have our churches in different parts of the world. At uh, another word dyan sa uh, Matthew uh, 19, nakalagay po dyan, baptizing them, Uh, Baptize. Ang word na baptize ay ako po ay dating sa Pateros sa Marikina San Mateo. Kami po ay nag-change color ng sapatos from brown, kinukulayan namin 'yan, ginagawa namin itim. Ang tawag po doon ay uh, baptiso. Binabaptize namin yung sapatos from uh, uh, white color or colored sila, gagawin naming itim, binabaptiso po namin. Nilulubog namin sa ano, kinukulayan namin yung buong sapatos. So yun po ibig sabihin ng baptizo so, o baptizing. At uh, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And then sa verse 20, yung word po na teaching them to observe. Sa ibang translation ay teaching them to obey all that I had commanded you. So yung word po na teaching them to observe ay uh, is another term for modeling. Uh, normally po kasi nasanay tayo na, nasana na uh, classroom training ang ginagawa natin sa mga churches. Meron tayong Sunday school, sa preaching natin, at uh, Sunday service. So we are only teaching them. so Pero ang isang the best uh, teaching method na makokopya po natin, yung teaching method ng Panginoong Jesus. Paano po siya nagturo sa kanyang mga disciples. Di ba palaging mayroong observation? Plus, uh, other than observations, meron siyang field training. Di ba lumalabas? At uh, pinakikita niya papaano magpalayas ng demonyo, papaano mangaral, papaano mag ng tao, papaano magpagaling ng may sakit, papaano bumuhay ng patay. Lagi siyang merong field training. Kaya po, in making disciples, kailangan talaga natin ng modeling. Eh, for 100 years sa mga churches all over the Philippines sa ating research, ang modeling natin preaching lang eh. Lagi tayong may teaching sa mga churches. Pero doon lang sa church, sa vicinity lang ng church. Kaya we we are only producing mga preachers. So yun po ang uh, nangyayari sa uh, sa ating discipleship. Palaging classroom training. Pero sa T4P, ay uh, isa po sa principle dito, we model by showing them how to do it in the field. Model sa ating church planting, sa Bible studies, paano magpalayas ng demonyo, paano bumuhay ng patay, paano magpagaling ng may sakit. So, yan po ang teaching them to observe. And then sabi yan, all that I have commanded you, and behold, ito ang promise ng Panginoon. I am with you always. Kapag tayo po pala, ay ginawa natin yung mga bagay na ito. Pumayo tayo, nagdisipulo tayo, nagbabaptize tayo, ongoing. At uh, nagmamodeling tayo. Ang pangako ng Panginoon, lagi ko kayong kasama. Hindi ko kayo pababayaan, hindi ko kayo iiwanan. I am with you always. Yan ang pangako ng Panginoon. So pagkasama natin ng Panginoon, kumpleto na. Resources, everything, ay... Uh, kumpleto kasama natin sa ating gawain. Amen po ba? So, marami mga churches, hindi na sila humahayo, hindi na nagbabaptize, wala nang modeling, puro sa loob na lang ng church, mapapansin mo minsan, wala na rin yung presence ng Panginoon. So, importante po ito mga uh, prinsipyo na ito. Kailangan patuloy tayong humahayo. Yung word na go dyan, continuous going. Eh. Uh, making disciple continue, continuously making disciples, and uh, teaching to observe, continuous po pa lahat, lahat, yan. So with that, uh, gawin po natin ganito, groupings muna tayo by trees. Uh, within five minutes, pag-usapan natin, uh, paano ka kinausap ng Lord doon sa Matthew 28, 18 to 20? Pwede ba makarinig ng report? Paano ka kinausap ng Lord dito sa talatang ating diniskas. Pwede bang makarinig ng isang report sa inyo? Ano yung nagre sa inyo o ano yung naging importanting prinsipyo yung sa ating pag-uusap? Amen, Pas. Sa amin po sa grupo po namin Group 4, kasama ko po si Pastor Oscar at saka si Pastor Asa. Yun nga po yung pangungusap ni Lord dun po sa Uh, sinabi nyo rin po na ano yung modeling. Kasi nga po, ah uh, kailangan po talagang makita, may pakita po rin natin dun sa mga tao. Particular po sa mga member po natin talaga kung paano yung, yung paghayo. Uh, dahil hindi natin sila ma madadala sa paghayo kung hindi rin naman talaga po nila alam. So napakahalaga po na may present po talaga natin sa kanila at may pakita po talaga kung paano. So malaking impact po yung ano yung modeling po. At sa amin sa akin naman po yung pangungusap po doon ni Lord na kailangan nating mag-go talaga. So kasama po talaga tayo doon hindi lang yung mga disipulo nung araw na yon yung kanyang inuutusan kundi lahat po talaga ng mga mananampalataya sa Panginoon ay kailangan uh, patuloy na humayo at ipangaral po talaga yung salita niya upang ang lahat ng ng bansa, lahat ng tao talaga ay makakilala sa kanya at maligtas. Kaya 'yun po yung aming naging discussion at uh, pare-pares naman po kami ng mga nakita doon sa mga pangungusap na yun ni Lord. So glory to God po. Okay, salamat po Pastor Litoy. Maganda yung okay. narinig ko doon sa sa room na pinasok ko na teaching them to obey. Yung ibang translation doon. At kailangan yung pagtuturo natin, sila ay mag-obey o gagayahin nila. sa so dapat intentional yung teaching natin na mayroong trabahong gagawin sa labas. Hindi po ba? Hindi lang magtuturo. Bahala kayo kung gusto yung gawin o no? hindi. Ang sabi ng Panginoon, teach them to obey. Yan. So pwede ka palang magturo na hindi sila mag-obey. Pero yung pagtuturo na mag-obey sila, so kailangan talaga ng modeling katulad ng pinakita ng Panginoon. Amen. Okay, tuloy po natin. Salamat po, Pasolito, sa sharing at ituloy ko yung ating discussion. So yan po yung Matthew 28, verse 18 to 20, ang Great Commission. So meron pong tinatawag uh, na four calls. Ito po ay galing kay Reverend kay Ang sabi niya may apat na panawagan sa mga mananampalataya to make disciples or to evangelize the whole world. Una, uh, call from above. Ang langit ay uh, nananawagan ba diba sa Isaiah chapter 6. Sabi ng Panginoon, whom shall I send? And then sabi ni Isaiah, here I am. Send him. Yan. Yun ba basic oh, here I am, send me, di ba? So ang langit nananawagan sa hindi lang sa mga pastor, o hindi sa lahat ng nanampalataya na uh sundin ang great commission. Kaya tayo, mga pastor, meron po tayong duties and responsibilities to adhere to that uh, call from above to obey the Great Commission. Second, merong call from below. Sa Luke chapter 16, ang impyerno ay nananawagan din. Yung mga tao na napunta sa impyerno, umaasa sa iyo at sa akin na we will be responsible to share the good news sa kanila mga kamag-anak, sa kanilang mga mahal bu sa buhay. Kung maalala natin sa Luke chapter 16, uh, yung mayaman, 'di ba, at yung uh, pulubi na si Lazarus, both of them died and then the the rich man went to Hades and the poor man went to the bosom of uh, Abraham. So, yung rich man, he suffered pain, agony, and despair. And uh, he called uh, Abraham, Father Abraham, please help me. Pero sabi ni Abraham, walang tulong na mangyayari. O kung ayaw mo, Father Abraham, na tulungan ako dito kahit ay isang patak ng tubig, kindly send Lazarus to my relatives, to my father's household, to my uh, siblings, warningan sila na meron talagang impir, no? Pero sabi ni Abraham, they, Lazarus need not to go there because it's already written in the word of God. Nasusulat na, basahin nila yon Yung mga nasusulat na yon So, there's a call from below na nanawagan sila. Kaya minsan siguro nananaginip tayo na talagang nais nila yung mga kamag-anak nila hindi mapunta ng impyerno kagaya nila. So, umaasa sila sa atin na ipangaral at magawing disipula yung kanila mga kamag-anak. So, also another one in Acts chapter 16, call from outside. So, kung maalala natin si Apostle Paul, he's supposed to go sa uh, Asia. But the Lord gave him a dream, yung uh, tinatawag na Macedonian call. Yung lugar sa Macedonia, doon sa Asia, ay uh, papuntang, uh, I mean, on the way to Europe, pinawagan siya na, help us, help us. So nakita niya yung prophetic dream na yon is a uh, sign from the Lord. Instead of going to Asia, he went through uh, the pathway, the journey to Europe, doon sa Macedonia at uh, through that nakapagplan siya ng mga churches dun sa Macedonia. So, people from the outside, lalo na po yung mga OFW, 'di ba, na nakakilala sa Panginoon. Kaya si Pastor Jim ay uh, he sacrificed everything, instead na pera, he went here para mag-start ng mga churches and to start this kind of movement dahil uh, he heard the call from uh, from above, from below. And also from the outside, yung mga tao na nangangailangan ng mabuting balita. Especially nowadays, itong pandemic, people are ready to receive us. Kami ay nag on yung aming mga Bible studies ngayon sa Sisig, sa Taguig. Talagang mga tao open na open sa Bible studies. So people are calling us. So we do not need to hide. Sabi ko nga kay Pastor Amadeo, uh, dahil nag-uusap kami sa pandemic, na baka mahawa, sabi ko ako, okay lang. Kung talagang mamatay ako during the pandemic, praise God. Mas maganda, mamatay ako na naglilingkod sa Panginoon. Kaysa mamatay ako, nagkasakit ako ng, pandem ng COVID sa loob ng bahay, namatay ako, wala akong ginagawa. Pero kung nahawa ako o namatay ako habang nag uh, Bible study o nag outreach sa labas, so praise God, it's a uh, worthy to, to die for the sake of the gospel. And, uh, also sa 1 Corinthians chapter 9, call from the inside dito sa 1 Corinthians chapter 9 si Apostle Pablo ay uh, he, he was convicted sabi niya woe unto me if i do not preach the gospel at uh, inside of him merong conviction at lalo na sa atin tayo po ay mga pastor kaya alam ko na itong four calls na ito ay malinaw call from above tinatawag tayo ng Panginoon call from below mga tao sa impyerno, umaasa sa atin Call from the outside, yung sa community natin, they are waiting. At uh, call from the inside, yung in personal conviction ng Holy Spirit na mamusap po sa atin. So let's uh, adhere to that four calls na malinaw na kahit saan tayo tumingin ay merong pagkakatawag sa atin to make disciples and continue to multiply this movement that the Lord has started. Amen. Pakita Pakitaas nga po yun. Thumb up nga po. Yan. Yeah, amen. Yan. Yeah. Sige. Praise God. Okay. So what is uh, T4P? Or uh, training for trainers? Uh, based po sa Matthew chapter uh, 28, malinaw po doon na hindi lang tayo magpa ng churches, but we are going to multiply disciples. Kaya yung word na t 4 we are going to train our members or our workers to be trainers themselves na magiging trainer sila. Kaya po yung aming movement sa Philippine Challenge itong T40, dati pitulang lang kami nang simula, pero ngayon po hundreds, I think thousands na ang mga facilitators namin sa buong Pilipinas hanggang sa Asia ay uh, nagmultiply na. Kasi ang target natin hindi lang magturo ng miyembro kung hindi turuan ng miyembro para maging tagapagturo din through modeling and examples. Kasi hindi po kami naglalagay ng facilitator pag hindi practitioner. Kasi after po ng seminar namin na ganito, may graduation. Eh. And then after graduation, uh, those who practice, those who uh, were able to plant and multiply churches, ginagawa namin silang facilitator sa bawat bayan yung lamang mga may model at merong practice yun lang po ang nagiging facilitator so with that kind of trainings so they were able to multiply. Tingnan natin yung nangyari sa ano sa sa China. It was started by pastor Ying Kai, a Chinese pastor from I think I don't know kung Hong Kong o Taiwan. At nung simula siya, he can plant a church, mga two churches per year sa sa Hong Kong. Pero ang problema, nung na-assign siya sa mainland China, nakita niya, billions of people are there. So sabi niya, paano ko marilit sa ito? I think kulang pa yung buhay ko para mag-plant ng dalawang church para ma-reach out yung uh, buong uh, mainland China. So he prayed, he asked the Lord, he attended uh, one trainings one of the trainings na available sa T40. At uh, namit ko nga yung nagturo sa kanya nung nag-training kami sa Thailand. yung uh, Dati hindi pa T40 tawag dito, basta discipleship na. And then uh, namit ko siya, siya yung nagturo kay Reverend Ying Kai. Kaya lang si Reverend Ying Kai, siya yung uh, nag uh, uh, pakalat nitong T40 training. Tingnan natin yung kanyang year 1. Uh, unang taon, nakapagbantay siya ng 53,430 new believers. At ang churches na naiplant niya sa unang taon ay 3,500 plus. Pangalawang taon, nakapagbantay siya ng 104,000 at uh, nakapag-plant siya ng 9,000 house churches. Kasi po sa China, di ba, uh, ano naman dyan. Eh, persecuted yan eh. Kaya puro uh, underground churches, house churches. So year 3, 90,000 yung nabaptize niya, 9,000 yung bagong churches. Year 4, year 5, sa total lang uh, uh first 9 months to uh, year 10, nakapagbaptize siya ng mga kulang-kulang 2 million. At yung movement po nag-spread out na yan all over the world at ang nai-plant niya within 10 years sa uh, mainland China ay 158,000 house churches. So ang house churches po sa China ay malalaki. Hindi katulad sa atin na uh, ilan-ilan lang. So yan po ang istorya ng T40 with uh, Pastor Ying Kai. Pwede niyo rin pong marinig sa YouTube yung kanyang testimony pero paalala ko lang iba po ang uh, uh, um, kanyang strategy kaysa dito sa Pilipinas na effective sa Pilipinas yung context natin na nasubukan namin. Okay, so gaano kabilis kayong mga anak? Halimbawa sa loob ng sampung taon, ilan ang naging uh, anak o apo niyo? Gaano tayo kabilis mga anak? Tignan natin yung elepante at rabbit. Ang elephant church, malaki, Maraming umaattend, attend maraming programa, holy ang atmosphere, church-like. Nakabihis ang attenders, nakabarong si pastor, poging-pogi. Mga gandang bulaklak sa harapan, magaling ang choir, magaling ang preaching, so maraming naliligtas. At tingnan natin ang elepante kung paano mag-reproduce. Ang elepante elepante po ay fertile. Uh, fertile lang siya four times a year. Ang pagnanganak siya, one baby per pregnancy. So meron lang siyang 22 month gestation period. Mula sa conception hanggang sa birth, dalawang 22 months. Isang taon, di ba, ay uh, 12 months. So mahigit isang taon bago siya manganak pag nabuntis. Ang sexual maturity, ang elepante po, bago siya mag-mature, pwede ng mag-asawa ay pagdating ng 18 years. So, so, sa loob ng tatlong taon, ang isang uh, elepante ay pwedeng manganak ng additional one. So, kung mag-asawa, so, tatlo lang sila after uh, three years. Tingnan naman natin yung rabbit. Ang rabbit, maliit lang, pero mabilis magparami. Practically, ang rabbit po ay uh, fertile yan continuously. Pwedeng mabuntis araw-araw uh, yan. At hindi katulad ng elepante, four times a year lang sila fertile. Ang average na baby na isang uh, rabbit per pregnancy ay pito. At uh, mula pagkabuntis hanggang manganak isang buwan lang. Bilis, ano? Mabilis mag- ah, magparami ng rabbit kaya pwedeng ipaulita ang rabbit sa manok, di ba? Yung iba nung nawalan tayo ng mga manok, rabbit ang kinakain nila. So, pag nabuntis siya ng April 1, April 30. Potek, manganganak na. Ganong kabilis ang rabbit. Ang sexual maturity ng rabbit from uh, ipanganak siya after 4 months, pwede na siya. Yan. Pwede na siyang mag-asawa. 4 months pa lang sa elepante. 18 years. So in 3 years, ang dalawang rabbit, ang mag-asawang rabbit sa loob ng tatlong taon ay uh, pwedeng dumami. Ano sa palagay nyo? In 3 years, maaring uh, pwede sila maging uh, 10, 20, 100, 1,000. Ano sa palagay nyo? Gaano ka kabilis ang rabbits kung continuous ang kanyang gestation period. Within 3 years ang rabbit po ay pwedeng maging 476 million. Yan, ganyan kabilis mag-produce ang rabbit. 3 years so, ang dream natin, three years. Within 3 years, opo. Okay. Dahil uh, ang tawag dito, eh pastor, matematician ka eh, kaya you can count on that. You can count uh, yung gestation period na within 4 months tapos bawat anak within four months, mga magaganap. Ang total, ang sabi nila ay 476 million. Ganong kadami. So ang dream natin, ang sabi ko nga kanina, ang T40, we're not just planting a church. Ang T40, we need to start a movement. Ang movement kasi merong continuity at generational. Ang church planting, pagka-plant po ng church, and then tapos na doon. So, kaya sa T40, we need to start a movement. Okay, so, ang issue dyan, ano bang plano mong itayo? Elephant churches? Magpalaki ka lang ng church? At uh, after na palakihin, okay na yon O mag ka ng rabbit churches na model ng New Testament? Kaya na-reach tayo dahil uh, hindi lang sila nagpalaki ng churches kung hindi nagreproduce reproduce Ayan. Okay. So, naalala ko po yung church namin sa Tagig So, I started that. Noong uh, nagsimula kami. So, after uh, I think three years, uh, ako ay naging missionary na ng Cambodia. Pinabayaan ko na. At uh, ang billing ko dun sa church ay uh, ang ating uh, goal ay magparami ng house churches kasi po yan ang ating prophetic calling ko sa aming uh, mga leaders. Pero after two years, pagbalik ko, ay hindi nila tinuloy. Ang gusto nila ano gawing uh, malaking church parang victory. Kasi yung iba umaaten ng victory. So, uh, eh, pero nung nangyari yung, pan, uh, hindi naman lumaki ng ganun nung sila na humawak, pero nung kami po ay, uh, nung pandemic na, aba, Yeah, Na nagkahiwa-hiwalay kaming lahat. May napunta ng Bicol, may napunta ng Quezon, may napunta ng Cabanatuan may nag-stay dito sa Manila. So at ang nangyari po yung sa Bicol namin ay uh, ngayon meron kaming uh, nakapagplanta ng church doon yung aking mga leaders tapos merong sham na ongoing para maging house churches at sa Quezon ganun din yung isang leader namin nagtayo na rin ng fellowship doon at sa Cabanatuan ganun din so minsan kailangan magkaihiwa-hiwalay para uh, alam mo yun, para dumami so at uh, naipakita ko sa kanila paano i-model yung outreach sa labas kaya uh, praise God at uh, dumami kami <laughs> dahil sa pag uh, nagkaihiwa-hiwalay kami because sa pandemic dumami po nga aming gawain. Okay, so what is the most important action for your church to take to become a rabbi church? So, yan po mga action steps pag-uusapan natin. At uh, hopefully, kung uh, okay sa schedule nyo, we can uh, meet every Saturday morning para ipagpatuloy ito. I can discuss one topic at a time, pero meron tayong mga responsibilities, assignments, and uh, we are accountable and anyway i discuss ko pa lahat yan uh, later on so na discuss ko na yung resulta sa Pilipinas sa Myanmar at Thailand pero kami isang ano may isang sa seminar kami sa Cavite umattend si Pastor Ombi Lontok kung kilala nyo siya uh, nag-join siya ng T40 ang miyembro nila mga 60 at that time after three years after 3 years sila po ay naging 600 ito po yung kanilang venue na medyo masigit na rin at ilang services sila. At ngayon, I think, mas marami sila because lahat ng mga leaders na yan, at ah, tinitrain nila para magkaroon ng, ano, ng house your chest. Yung materials ng T40 ang ginagamit nila para ma-train yung mga miyembro na maging trainers. Kaya maganda po ang resulta. Hindi lang sa uh, Pilipinas, even ang Foursquare, sa Support Square po, yung kanilang denomination, inaadopt nila ang T40, ay uh, thousands of house churches ang naiplant nila. Kaya ito po yung ginagamit ngayon ng Four Square para sa kanilang uh, uh, church planting. Okay, so what makes T40 so powerful? So, itong first day natin, idi-discuss ko lang po yung mga iba't ibang uh, uh, principles and then yung actual gagawin natin sa next meeting. Mamaya pag-usapan natin if uh, if you would like to pursue it every week or uh, once a month. So what makes the 40 so powerful? Uh first and foremost, uh, very effective materials for outreach Bible studies. Ang uh, ang T40 po kasi nung araw nasanay tayo ng Bible study yung uh, si pastor ha hawak ng Bible, di ba? paghawak ng Bible, ayan. Uh, siya yung mag-preach doon sa Bible studies. Ang problema, naghahanap tayo ng magagaling na preacher sa Bible studies. Pero po sa T40, hindi natin kailangan na magaling na preacher. Kasi po sa T40, meron tayong nakasirox na materials, babasahin na lang ng facilitator. Hindi niya kailangang sagutin ang lahat ng tanong. Kasi normally natatakot yung ating leader, di ba? Pagpunta sa Bible study, takot yan eh. Baka pastor, wala akong uh, aral, bago pa lang ako. Eh anong gagawin ko? So hindi ako marunong mag-open ng Bible, hindi ako marunong sa doktrina. Pero po sa T40, a uh, tuturuan natin ng mga leaders, babasahin mo lang yung xerox copy ng materials. At uh, sa T40 po kasi sa Bible study, ito po ay discovery, Bible studies, uh, lahat nagpa-participate sa Bible study. Ang lahat po ay, uh, ang Bible study kasi method ay uh, meron lang parable, merong kwento sa Bible. So, babasahin 'yon ilang beses at uh, pagkabasa ilang beses o kaya ikukwento ilang beses. And then may tanong lang yung facilitator. Madali lang yung mga tanong. Halimbawa, pa. Sino-sino ang mga karakter sa kwento? So lahat yan, sasagot. Madali lang, di ba? Pangalawa, anong napansin mo sa mga karakter sa kwento? Anong napansin mo kay Pedro? Anong napansin mo kay Judas? Anong napansin napansin mo doon sa mga pariseyo? So lahat ng mga tao ay uh, uh, pwedeng sumagot kahit uh, first time niya umatin ng Bible study. Kaya lang po yung tanong, palalim ng palalim. Papaano? Di ba nagsimula sa karakter? Napansin mo sa karakter. Ano na obserbahan mo doon sa sitwasyon? Yung palalim na tanong, papaano ka kinausap ng Diyos sa kwento? Paano ka nakaka-relate sa kwento? Ano yung sitwasyon mo ngayon na katulad doon sa kwento na nabasa natin? Another tanong, sino sa mga kakilala mo sa palagay mo ang kailangan marinig yung kwentong ito? Yung purpose ng tanong na yon para magbahagi sila sa iba. So, i-discuss ko po yun later on. Isang topic yan, yung ating Outreach Bible Studies. Binibigyan ko lang kayo ng glimpse ng materials natin. Okay po ba yon? Okay, sige. Next. Okay, so sa T40 rin, what next day 40 so powerful kasi we are looking for the fruitful ones kasi gusto natin palagi di ba sa bible studies marami marami yung ating uh, miyembro na binabible bible studies pero katagalan, kumokonti pero sa t40 kahit kumokonti yung bible study members mo yung pong naiwan yun po ang mga magbubunga yun po yung mga fruitfuls sila yung nagstay parang ang panginoon di ba una marami 500 tapos naging 20, 120, tapos naging 70. Hanggang labing dalawa na lang yung natira. Di ba? Pero itong labing dalawang ito ay so powerful na naging pillars ng church at nag-focus ang Panginoon doon sa labing dalawa. At later on, doon sa Book of Acts, nakita natin, dumami na rin ulit yung labing dalawa. Nagbalikan yung iba. So sa T40, we are looking for the potential trainers. We are looking for the fruitful ones pagtsatsagaan natin sila. At sa T40 din, normally kasi sa Bible study natin, uh, pag Monday, pag Monday, doon lang tayo umaaten sa kanila, sa Bible study. Sa T40, hindi po. Yung mga facilitators natin tuturuan, i-disciple po yung member ng Bible study pag Monday. Pag Tuesday, pwede niyang puntahan yung isa. Pag uh, Wednesday, kung, mer kung meron siyang time, bibisitahin yung isa, isasama niya, mag-yajalibi, Isasama niya atendang training, isasama niya paano mag sa may sakit, pakikita niya paano bumuhay ng patay, ipakikita niya paano magpalayas ng demonyo. So meron palaging field training doon sa member ng Bible studies. Hindi lang nakapokus doon sa araw ng Bible studies. So isang uh, factor po yan, isang principle na tinuturo natin sa p 4 Another thing, what makes T40 so powerful, yung pong coaching team. Sa lahat ng industry, kailangan natin ng coaches. Sa lahat ng industry, kailangan po natin ng mga fathers. O kailangan natin ng uh, Paul and uh, Timothy, Paul and Barnabas relationships. So dito sa coaching team, sa T40, kung uh, ngayon po kino-coach ko kayo through, through trainings, Later on, uh, kaya ang advice ko sa susunod na meeting, dapat po meron kayong kasamang church members, at least dalawa. Kasi po yung church members nyo, unlimited, kahit sampo, isama nyo sa trainings, okay lang. Uh, yan po ang magiging team ninyo. Kasi apart from our meeting once a week or once a month, you are going to meet weekly as a team. So meron po tayo mga materials kung ano yung pag-uusapan. Paano nyo i -co coach ang inyong leaders para magtuloy-tuloy yung movement nito. Kasi may mga issues na dapat pag-usapan, uh, dapat pinagmimitingan po yan sa ating uh, uh, church planting o sa ating multiplication. So kailangan natin mag-create ng coaching team. Okay, another thing, itong field work. Yung Matthew 28, pinag-usapan po natin kanina, Go! And modeling. Going and modeling. Kung wala pong uh, field work, ay uh, mauwi lang tayo sa preaching. Kaya sa T40, lalabas tayo, ipakikita natin paano mag-house to house, paano bumuhay ng patay, magpalayas ng demonyo, paano mag ng Bible studies, paano mag-sacrificio, paano magbigay ng pagkain, etc., Ah, uh, naalala ko po yung uh, message ni uh, Miles Monroe, yung kanyang topic sa Genesis chapter 1. Sabi niya, isa sa mga definition sa Hebrew word ng work, 'di ba, sa Bible ang work kasi worship eh. Another uh, meaning ng work ay uh, to become o becoming. So pag nagtatrabaho ka pala, na tatransform ka. Uh, nag-iiba yung uh, perspective mo, nag-iiba yung... Pasan Okay. So, to become. So, becoming. So, nagiging uh, kawangis ka ng Panginoon pag ikaw ay nagtatrabaho sa kanyang ubasan o sa kanyang garden. So, kaya yung mga members po natin, hindi po yan mag-grow spiritually kung hindi natin tuturuan magtrabaho. Di ba? Kailangan turuan po natin silang magtrabaho sa labas para mag sila. Kasi ang uh, purpose ng Panginoon, sabi ng uh, God the Father, sabi niya, this is my beloved son whom I am well pleased. So ang God the Father, na-please lang po siya sa kanyang beloved son, ang Panginoong Yesus Kaya tayo po, mga believers, we need to be sa Romans chapter 8 ay we need to be uh change from glory to glory to be like the Lord Jesus Christ. Kaya pag hindi natin na turuan magtrabaho 'yan, i-apply yung word of God sa labas. Ay uh mahirap pong mag yung ating mga believers. Kaya pansinin niyo po yung mga church members nyo na loyal sa inyo na nagpapatuloy yung tinuruan natin mag, ano, magtrabaho sa labas. Tinuruan natin mag-Bible studies, tinuruan natin pa paano mag-lead, di ba? Sila yung mga, mga faithful individuals. Pero yung mga walang trabaho ng mga miyembro, yun ang madaling mawala sa church. Okay, so what makes T40 so powerful? Ayan, simple materials for outreach Bible studies. So, sa susunod ng mga sessions po natin, ipakikita ko sa inyo yung mga materials na gagawin natin, gagamitin natin, napakasimple. At mayroong mga What makes the forties so powerful? Yung unique components. Normally pag may Bible study po tayo sa ating Bible study, uh, meron lang tayo ano? Worship. Tapos merong word. And then uh, after ng word di ba ano na yung uh, warfare o prayer? Tatlo lang, 'di ba? Tatlo lang palagi sa Bible study. Sa t tipo maraming components. Una, mayro accountability. although may worship. Tapos uh, sa welcome, meron pong accountability. Uh, okay, sharing po tayo sa grupo natin. Kamusta po 'yung nangyari last week? Sige na 'yung nabahaginan mo nung kwento sa ating uh, Bible study last time. O kamusta na yung nangyayari sa grupo mo? Kasi sa T40 po, i-encourage natin yung bawat membro mag-start din ang kanilang sariling grupo sa kanilang mga bahay o kanila sa kanilang mga kaibigan. Kaya merong accountability. Yung uh, grupo mo na, ba uh, lima ang membro mo, bawat isa po dyan ay magre-report ano nangyari sa application mo doon sa pinag-aaralan natin last time. At ano na nangyayari doon sa small groups na sinimulan mo na ipinapanalangin natin. So, merong uh, accountability. Another uh, unique components po, merong practice. Sa T40, doon pa lang po sa meeting na yon pinapractice na nila pa paano mag-share ng, uh, ng pinag-aralan. Merong uh, ginugroupings natin sila by twos o by threes para ipractice. Katulad ng ginagawa natin ngayon, merong practice. Pangatlong components, uh, meron din ano, merong uh, word. Kaya lang yung word, yung Bible study, more on uh, discovery. Mag, magtatanong lang yung facilitator at sasagot sila base doon. Madaling, madaling ang kanilang pagsagot kasi nakabase lang doon sa pinag-uusapan. So hindi pinag-uusapan yung uh, malalalim na doktrina. Pinag-uusapan lang po yung tungkol doon sa parable o doon sa kwento. Another uh, unique component, 'yun pong uh dumpa lang sa Bible study. Tinuturuan na natin sila paano mag-pray. Halimbawa ako, tinagpray ko si Juan. After ng prayer ko kay Juan, simple lang, Lord, ipinagdpe-pray ko po si Juan, tulungan mo siya na maibahagi niya ang kwentong ito sa kaibigan niyang si Pedro at si Philip. Okay, pagkatapos noon, okay. So ikaw naman ah uh, uh, brother Juan, ikaw naman mag-pray doon kay ano kay Andrew katulad ng prayer ko. So simple yung pamamaraan para turuan sila nang ah uh, uh, doon ang purpose ng T40 Bible studies ay uh, itrain na sila para maging trainers. 'Yun po ang kaibahan dahil doon pala sa meeting ngayon, ang focus natin hindi lang Bible study na maligtas sila kahit hindi pa sila ligtas, tinitrain na natin sila na maging trainer o maging discipler. Hindi lang salvation ang purpose natin sa ating Bible studies, tinitrain na rin natin sila kahit hindi pa sila born again. Tinitrain na natin sila para maging discipler. Yan ang isang unique components. Okay. Another uh, powerful uh, components, ito pong process for making disciples. Kasi intentional tayo na bawat miyembro ay tuturuan natin na maging discipler o trainer at yung kanilang small Bible study, tinuturuan natin sila na sila na maging pastor. Kaya may proseso po yan. So yung process na yan, ituturo ko sa inyo sa ating several meetings. Okay, another powerful components ng T4T yung emphasis on the person of peace. Nasanay tayo na target natin evangelism, massive evangelism. So lahat tayo ang nagtatrabaho pero kulang ang mangagawa, manggagawa, di ba? Laging kulang tayo ng manggagawa. Pero naalala ko po yung kwento, mayroong isang uh, pastor, kasama niya yung kanyang assistant. Punta sila sa isang barangay. At sabi ng pastor, magtatayo tayo ng church dito sa barangay na to. Sabi ng assistant niya, pastor, eh sino po ang magpapastor? Eh kulang tayo sa manggagawa. Tinuro ng pastor yung ano, yung puno. Yung puno na yan, nakikita mo ba? Opo, pastor. Nakikita mo ba yung kalabaw? Opo, pastor. O yung nakasakay sa kalabaw, nakikita mo ba? Opo, pastor. Yun ang magiging pastor sa ipa-plant natin church dito sa barangay na ito. Ang problema, hindi pa siya naboborn again. Kaya kailangan puntahan natin siya at i sa kanya yung gospel. So, sa Luke chapter 10 and Matthew chapter 10, nakalagay po dyan yung mga prinsipyo ng looking for the man of peace, in person of peace. Kasi po sa bawat barangay, meron na pong inihanda ang Diyos na person of peace na magpapastor sa lugar, na magiging manggagawa, na magpuprovide sa atin ng building, ng lupa, ng resources, o magbibigay sa atin ng contact sa community. Ang problema, hindi pa sila born again o hindi pa natin sila napupuntahan. Kaya importante po sa T40, yung field work, hahanapin po natin yung mga persons of peace. Kaya nakalagay sa Luke chapter 10 and Matthew chapter 10, pag nakita nyo yung man of peace, Huwag na kayong umalis, magstay na kayo doon. Kung ano ipakain sa inyo, ipainom sa inyo, 'yun. 'Yun ang kainin niyo. The person of peace has been prepared by heaven to help us in our outreaches in every barangay. Available na po 'yan. Kaya lang kailangan hanapin natin. Okay, another one sa T40 ito po yung uh, another factor, yung consistent multiplication. Kasi makita niyo po dyan sa diagram, uh, nag-start ka ng Bible studies, at yung yung Bible study, each one of them will be trained to look for contacts. Si Juan, si Pedro, at saka si Philip, lahat po sila, kada Bible study, may assignment yan para ibahagi yung kwento ng pinag-aralan, para mag-testimony, para manalangin sa may sakit, para... Uh, I-encourage yung mga problema para bigyan ng pagkain yung mga nagugutom sa area. You are go going to use your Bible studies to make an outreach in the community. Kaya consistent po yung multiplication. Because out of that, maraming mga tao na available, mga persons of peace na ready-ready na. Kaya lang tuturuan natin yung Bible studies natin na lumabas para i out ang kanilang communities. Hindi na po tayo yung atin pong mga uh, tinitrain. Okay, another with P40 factors, yan po, lahat nakabase sa relationships. Kaya importante po na yung ating dinidisciple, hindi lamang kada Monday Bible studies natin dadalawin. I-develop Ide natin ang relationships, relationship sa kanila, hindi lang Monday 7 to 8. P.M. na Bible Studies. Ang relationships po natin, individual, dinadalaw natin, individual, pinapano up natin outside of the Bible Studies, nalalaman natin yung tulay nilang kanalagayan parang pinapastor na po natin sila. Yung mga facilitators natin, tinitrain na po natin sila para sa pastoring ng kanilang member doon sa kanilang Bible Studies. Kaya, nade-develop yung relationships. Okay, sa T40 rin, yan po, yung fruits ay nagle-remain. Mananatili kasi meron tayong ongoing relationship. Okay, so for uh, another discussion. For ano, for uh, I think uh, Pastor bigyan natin sila ng 15 minutes, okay ba? 15. Okay. 15 minutes for groupings sa mga diniskusyong mga principles Why uh, T40 is powerful. Ano yung uh, isa o dalawang nagustuhan mo at uh, paano ka kinausap ng Lord sa mga prinsipyo na 'yon o kaya ano yung pwede mong gawin sa iyong uh, church ngayon sa mga prinsipyo na 'yon. For 15 minutes uh, pag-usapan po natin sa grupo. Okay, so let's continue with our discussion about uh, the T40 powerful principles and uh, With that, I would like to hear from you sa grupo nyo. Uh, pwede bang mag-cite ng isang uh, uh, powerful principle na kayo ay uh, o natutunan ninyo doon sa discussion? Pwede pakikwento sa grupo? Ano yung powerful principle sa na natutunan nyo doon sa na-share ko kanina? Pastor, Ibolon volunteer ko si Pastor Asa, mag-aalaga ng rabbit ito eh. Ah sige pa, Pastor. Oh, Dapat kambing pastor, Alagain. Eh. <laughs> kambing so, kay Juda 'yon. Please po signal pass, nawawala po ako. Ay <laughs> eh, patayin mo na lang video mo at makakatulong kung yung iba magpatay din ng video. Okay lang muna audio. Sige Pastor Asa. Ah uh, Opo, ang ang isa so, ano po sa pag-usapan po namin. Ah, okay. pas, uh, pas uh, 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 ito po yung pong uh, ano po nagusto po namin kasi po mayroon po kayo simple pong materials ano po o ayan para po sa outreach na hindi na nangangailangan po ng galing na tuturo ano po. Ah, uh, yung pong magtuturo na po ay magpapasilitate uh, at yung pong mga attendees is matetrain din po sila po magsalita. At uh, ito po, sa pa, um, mayroon pong accountability. Napakahalaga po talaga po dito po. Ano po? Kasi uh, hindi naman lahat o oh, lahat pong umatin doon po sa ating Bible study is mayroon pong mga problema po yan. Pero po kung magkakaroon mag-win up ang bawat sa ama uh, ma-address po talaga ito po. And then, um, yun po yun pass at uh, nina ninanais din po namin po talaga na magkaroon po kami ng ano ng materyales po yan para po magamit din po namin sa amin po mga kanya-kanyang iglesia. Lalo na po dito po sa Tanglaw. Kasi po, ah uh, ito po yung pong magandahan pa, yung pong bunga niya po ay nananatili. So, yun po yung the fruit remains. So, napakahatag po niyan. Uh, na hindi lang po manatili, kundi po ma-duplicate ma din po yung pong uh, ito para po magturo din para mabutin po yung mga tao na nasa paligid po. So, yun mm. po yung po Okay. pero so, ex po, excited po. ako kay Pasurasa hmm. kasi mag, mag aalaga siya ng rabbit. Rabbit racing. Ah. Ay kung in so, three years time yung rabbit niya, 476 million, ay multimillionaire yan. Kaya tinipid niya ng piso ba isang rabbit. <laughs> actually nga po. Actually at actually nga po pa sabi ko tawan-tama, kasi ngayon pong end of month ano po kukunin ko na po yung rabbit sabi ko uh, kaya pala hindi kinakailangan po yung malalaking chuchiga churches kundi po lang si na ano po mabilis mong mga anak, So siguro po baka time na rin po para dito po sa amin sa si Roma o sa Tanglaw. Na hindi na po, hindi yung malaking church ang kinakailangan, pero maraming mga mananampalataya ang ma -raise. So yun okay. po yun. Baka siguro lang po eh, I believe yung mga na papanahon na po ito po. Amen. Opo, amen. Yeah. Uh, actually po, kung, uh, kasi kung yung traditional way na gagamitin natin para magpalaki ng church, mabagal po yun eh. Elephant ano yun eh. Pero kung gamitin natin yung mga principles, ng uh, T40 ay uh, katulad yung kaibigan ko si Pastor uh, Ombi sa Kabite. Ay bay from 16 naging uh, 600 sila after 3 years eh. So, nakapagpatayo sila ng ano, malaking ano <laughs> building dahil dumami yung miyembro kahit maliliit. Fast, ang uh, uh, materials po ipamimigay ko sa next uh, next meeting. Pasdan, pwede po mong makakabati. Actually etong okay. pinag-aaralan natin past, parang ano 'to eh, in-upgrade in yung ano mga uh, Evangelism Explosion, Basket Ministry, Baseball Ministry, tsaka Grace Encounter. Ito upgraded. mini may, may, may nilagay lang kayo ng mga mas magandang rekado parang ganoon. Okay. Actually, eh, ang principle ano, nito, pastor, pastor parang pyramiding na 'to eh. 'di ba? Obserbahan mo yung pyramiding, ganun po ang principle po na nakikita ko sa tip. So network networker ka rin pastor ano? Eh? Yes sir, yes sir, yes sir. Nakikita ko ganoon eh. Kasi tinuturuan ako ni Pastor Jim eh <laughs> sa networking eh. Kaya nakikita ko ito mag parang talagang mas mabilis dumami talaga pag pag application ng okay. networking. Okay po, sige okay. po pastor. Actually po ito pa yung New Testament principles na unti-unting dumilitaw as we practice 'yung mga principle sa uh, field, ito po ay nag-come out through our uh, field uh, practices 'yan. Yeah. Although ang mga networking ginaya lang 'yan sa New Testament pattern eh. <laughs> eh talagang ano po 'yan, New Testament pattern, ayan. Opo, salamat po, Sir. Yeah. So, mayroon pa po ba? Uh, observation doon sa powerful principles ng T14 na pag-usapan natin. Ano yung nagustuhan nyo? Yung pinag-usapan nyo sa grupo, gusto namin marinig. Yeah. Pastor. Pastor Dan. Go ahead po, go ahead. Pakilala po, pakilala. Pastor na, Pastor Bing po. Bayani po. With Apo, Brother Pastor. George and uh, Brother na Randy. Las Piñas yan, Pastor. Las Piñas. Go ahead po, Pastor. Maganda po yung prinsipyo na nabanggit tungkol sa building up uh, relationship po. Kasi na sa aming observation talaga na dinisen na uh, yun ang pinakamatibay na na, na dahilan para mag-stay talaga yung mga yung mga mananampalataya, yung mga true disciple yung yung magkaroon tayo ng relationship talaga sa kanila. Hindi lang simpleng miyembro, hindi lang simpleng uh, pinootroan natin sa kanila First, sila, pero na yun ang magandang ma-develop talaga na prinsipyo sa church talaga na magkaroon tayo ng uh, relasyon na sa kanila na malalim at matibay. Kaya kahit anong mangyari na hindi talaga sila alis dun sa, sa gawain ng Panginoon. Pero minsan kasi inaasa lang po ito sa mga pastor eh. Pero hmm. na dapat bawat member talaga na, uh, mabuild up nila yung relationship nila sa bawat sa Hindi lang pastor to members but uh, every member po. Para kung sakali magkaroon ng conflict ang pastor sa mga membro, meron pa rin siyang na relationship na matibay at masasandalan sa kanyang mga na, kapwa mananaw palataya po talaga. So na, napakagandang prinsipyo po yan na, na makakatulong po talaga para hindi lang lumago yung gawain, tumibay po talaga yung yung, na, yung uh, gawain, yung iglesia po ng rin na magkaroon talaga ng tunay na relasyon sa bawat isa po talaga. Salamat hmm. po. Salamat po Pastor Bing sa napakagandang insight. Yan. Yeah. Okay, relationship. Yan. Yeah. Okay, meron pa po ba? Nagustuhan niyo sa mga principles na i-discuss? Sir, may share lang ako. So, Toby, So, through experience, na experience ko na, na nandito pala. Hmm. hindi ko alam na yun pala, yung man of faith. Hmm. So, yung karanasan ko po ay uh, nagulat din ako. Kasi nang bago ako pumunta sa isang lugar, sabi ko kay Lord, Lord, uh, sino kaya makabangga ako ngayon? Pag tumunta ako sa isang lugar, ang purpose ko yon Uh, Napunta ako sa isang squatter, na isang compound. Subli so, pumasok ako, sabi ko, good morning. So din nang magsigaw ako ng good morning, nagsilabasan sila lahat. De, doon ako nakakonek nang makonek ko sila, uh, nag-share ako ng salita ng Diyos. So, nang mag-share na kami, uh, de, na, sa, madaling salita natapos ang sharing, uh, Na intindihan naman nila. Pagkatapos, pauwi na ako, uh, tinawag ako ng isa. Sabi niya, Pastor, pwede ba kita makausap? Sige po, ano po yun? Sabi niya, ang dami pumupunta dito sa aming lugar na ito, sa aming compound. Pag may dumating dito, Nagtatago kami. Sabi ko ano yung dumating. Mga paputi, mga iglesia, lahat na ng mga nagsiserve ko ng salita ng na Diyos, nagtatago kami. Pero nang dumating ka, nagsilabasan kami. Hmm. Okay. Sabi ko naman, o di, magkatagpo na tayo ngayon. Okay, ganito po ang nangyari po yun. Sige. Uh, yun pala siya ang man of peace. Mm. Sabi niya, <laughs> So, gano'n ni Ganito na lang. Total, uh, nag-intindihan na tayo. O, magkaibigan na tayo. Balikan kita. Pero, mag ka uli ng mga lima o sampo na kakilala mo para magkita-kita tayo uli sa sunod na meeting natin sa ganitong araw o anong uras ang gusto mo. Sige, Pastor. Pagbalik si Mami, 15 na po sila. Puro na ang Sabi ko, adult, tama pala ito doon na yung kabangga po. So, pamilya na po ito. So, maganda, Pastor Tommy, yung, yung binanggit na yung principles of looking for the man of peace, yes. kailangan talaga lumabas tayo. Uh -huh. At paglabas natin, doon natin makikita yung mga man of peace. Hindi sila pupunta sa church. Kailangan puntahan talaga natin sila kasi inihanda na ng Panginoon. Amen. Pero sa church na sila ngayon. <laughs> ano pa? Sa church na sila, anim na yeah, pamilya. Oh, praise God. Okay. So, hallelujah. Anim na families ang nakuha doon sa man of peace na nakita mo. So, praise God. So, salamat Pastor Tommy sa sharing. Uh, kailangan natin yang uh, marinig sa... Uh, sensitive ka um, lang ng man of peace na yun. Yung tulong okay. sa iyo. Okay, yes. oh sensitivity ang kailangan natin para ma-reach out yung mga man of peace o person of peace. Okay, thank you Pastor Tommy. At uh, tuloy na po, po tayo sa ating uh, sharing about... Uh, the principles of training for trainers. So, mm -hmm. I would like to remind you, you might be having an ongoing strategy in your church planting and church multiplication. So, uh, if you cannot uh, join the entire process at uh, T40, okay lang po yon But you can continue joining us because some of the principles might be helpful sa inyong strategy, sa inyong ongoing na ginagawang activity. So, tignan nyo lang mga prinsipyo. At, uh, out of the principles you can make a program pwedeng incorporate sa inyong programa or you can uh, join the entire process na ginagawa natin sa training for trainers okay so let's uh, move on let's go ahead sa ating next uh, uh, topic okay so sa definition natin sa making disciples so basahin natin sabay-sabay making disciples is lead And believers to assurance of salvation, helping them to become obedient followers of Christ who become part of a local church. So sa ating Bible studies, meron po tayong layunin na pag-share natin ng gospel, they will uh, lead to assurance of salvation. And then we are going to disciple them, helping them na maging obedient followers ng Panginoong Kristo na naging part ng isang local church. Kaya dalawa po ang resulta ng T40. Pwede una yung tinatawag na expansion growth. Yung expansion growth, isasama natin sa ating church para lumaki yung ating church, expansion. Yung extension growth naman, uh, mag create tayo ng maraming house churches doon sa community expansion po yun. So, tandaan nyo, expansion growth and extension growth. Yung extension growth, dadami yung ating mga house churches. At yung expansion growth, lalaki yung membership sa ating mother church. Kaya yan po ang magiging resulta ng T40. It's up to you if you would like to continue sa expansion or sa extension. Okay, so i-memorize po ito ha, huh? making disciples lead at believers to assurance of salvation, helping them to become obedient followers of Christ, to become part of a local church. Okay, so another topic. Ito po, isa sa pinaka-importante na tinuturo natin. Yung PCS. Yan. Sa uh, ibang grupo, tinawag nila yung PCSO. Yan. Para madaling ma-memorize. Prayer, Care, share outreach. Kaya tinawag nila PCSO niyan. Pero sa atin, uh, PCS lang. Prayer, care and share. Ito po yung process natin to uh, to start an outreach Bible study. So, maybe meron po akong term na OBS. Yung term na OBS ko, outreach Bible study. Kasi po ang ita-target natin sa Bible study, hindi po mga believers o members ng ibang churches ang ita-target natin yung hindi pa mga Christian. Kasi pagka ang kinuha mo, mga Christiano na member ng ibang church, normally, mga pasaway sila. Normally, ikocompare ka nila sa dati nilang pastor. Normally, may sarili na silang doktrina. Normally, ang agenda lang nila, ay magkaroon ng member down downline sa kanilang networking. <coughs> Excuse. Normally, ang agenda nila ay uh, iba sa agenda mo. Kaya ang target po natin sa T40, targetin natin yung mga non-Christians, mga unbelievers. Mas madali po kasi silang turuan kaysa mga dati ng mga Kristiyano. But anyway, kung meron papasok talaga mga Kristiyano na uh, trainable, di ba? Submissive, okay lang po yun. Pero pagpasok ng Kristiyano ay mas marami pang alam sa iyo at i-manipulate na 'yung ano, I think uh, uh baka hindi mag-materialize 'yung ating uh, movement kung puro Kristiyano ang ating pipiliin. Minsan na uh, sakit ng ulo para sa mga sa mga bagong ano, Bible studies natin. They can manipulate the entire process ng T40. Kaya po ang target natin dito ay outreach Bible study, OBS, o mga non-Christians and believers. Okay, so tignan natin yung process para makapag-start tayo ng uh, mga Bible studies natin sa field. Una, prayer. Sa Romans 10 verse 1, ang sabi po dyan ni Apostle Pablo, Brethren, mga kapatid, my heart's desire and my prayer to God for them is for their salvation. So yan po ang desire din natin ng ating mga kamag-anak, ang ating mga kakilala ay pinapanalangin uh, natin para sa kanilang kaligtasan. Yan din po ang uh, unang... Uh, ang uh, uh, ang tawag dito, desire, umithiin, Apostol Pablo. At naalala nyo yung Philippian Jailers sa Acts chapter 16, di ba? Uh, sabi ng Philippian Jailer, Lord, ay uh, sir, what must I do to be, to be saved? Ang sabi ni Pablo, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved, you and your household. So ang panalangin ni Pablo, ang desire niya, hindi lang isang tao ang tatay ang maligtas kung hindi yung buong sa bayan, The entire household. So yun po yung target natin sa T40 kasi uh, ititrain din natin yung mga tatay na magkaroon siya ng simbahay o sariling uh, uh, Bible study niya o family altar sa sariling bahay niya. Okay, so ang ipapanalangin natin yung Oikoses. Pakiulit nga po, Oikos, Oikoses. Yung mga immediate contacts natin sa community. So sino-sino ba ipapanalangin natin? Yung ating pamilya. Second, kamag-anak, kapitbahay, kaibigan, dating classmate, ibang kakilala. Imagine kung lahat ng miyembro natin sa church ay ililista yung mga Oikoses nila ay napakarami pong ilalagay natin sa ating bulletin board ng mga pangalan. At alam nyo kung sino mananalangin, sila rin kada prayer meeting. Kung sino ang nagsulat ng mga pangalan na yon, sila ang mananalangin. Kaya sa prayer meeting, hindi lamang prayer request ang uh, ipapanalangin ng bawat isa sa prayer meeting. Pag prayer meeting, intentional na rin para maligtas yung mga oikoses o yung mga immediate contacts. Kaya imagine, bawat pamilya sa member mo, ililista yung pangalan ng pamilya niya na hindi paligtas. Yung ka kamag-anak niya, kahit sa malayong lugar pa yan, kapitbahay, kaibigan, dating classmates, ibang kakilala, abay, napakarami niyan. Baka libo na yan, bawat isang membro. Di ba? So, kasi intentional tayo sa T40. Sa prayer pa lang, ilista na natin yung mga pangalan. So yun po ang gagawin natin. Ililista bawat members sa church, bawat leaders nyo. Ilista nyo na po sa Copom Band ang mga pangalan ng inyong mga oikoses. Ididikit natin sa pader. Pagdikit sa pader, kayo ang mananalangin dyan kada prayer meeting. O kung anong araw kayo available, puntahan nyo sa church. Pag wala namang dahil pandemic ngayon, so isasama lang po sa mga prayer items yung mga ipapanalangin Oikoses. So yan ang tawag dyan, mga Oikos mga immediate contacts. So, kung ikaw ay merong uh, 100 members o 100 families o 10 families lang, so tigwa 1,000 na contacts na yan, aba 10,000 na kagad yung contacts mo na ipapanalangin. Dami, no? So, ganon ang potential for growth. So, we need to be intentional uh, starting with our prayer. Kaya, I would suggest na kasabay nitong T40, meron tayong uh, uh, prayer movement din. So dito sa Tagig, uh, meron kaming grupo sa Goshen Community. Every 5 o'clock in the morning, we are praying for our city ng Tagig. So I hope that one day we can have our 24-7 dito sa city of Tagig. Okay, ito mga, ano, ito yung form. So I could send to you the form or you can list down. Ito po, yung pangalan ng ano, ng church member, yung pangalan, yung kanya mga kamag-anak, ilista niya na diyan, kapitbahay, kaibigan, classmates, katrabaho, iba pang K. Yan. Dating uh, uh, kasugalan, di ba? Dating kaaway, ilista na lahat yan. 'yan. Sa dami ng contacts. So ibibigay niyo po 'yan sa inyong mga miyembro para ilista nila ang kanilang mga oikos, mga contacts para intentional yung ating prayer. Kung hindi po tayo mananalangin doon sa uh, ano yan eh warfare yan eh so we need to win first doon sa air bago tayo magkaroon ng land uh, occupation. Maalala niyo po yung gera ng ano yung sa Iraq, di ba? Nilusob ng Allied Forces ang Iraq pero hindi kagan lumusob sa land. Doon muna sa ere. Eh, lumipad 'yung mga supersonic jets nila at uh, nagbagsak ng mga bomba. Yung mga strategic places ay uh, binomba ng allied forces. And then after nung bombahin, doon po nagkaroon sila ng land invasion laban kay Saddam Hussein. So likewise, sabi sa Bible, first in the natural, then in the spiritual. So tayo rin po ay magsisimula sa heaven. Kailangan magkaroon muna tayo ng victory sa langit at uh, sa warfare laban sa principalities and powers dahil sabi sa Ephesians chapter 6 we are not fighting against flesh and blood but we are fighting against principalities powers and rulers of the wicked mga wicked hosts sa uh, heavenlies kaya po pag hindi napakawalan niya ng uh, uh, tinatawag na strongholds nila sa buhay nila mahirap po mag-start ng bible studies pero pagka nanalo tayo sa warfare sa taas madali na lang po yung harvest. mag invade na lang tayo. Kailangang manalo muna tayo doon sa itaas. At i iku-commit natin, magkaroon ng open doors, mamit natin yung person of peace, makalaya sila sa strongholds ng kaaway, ipapanalangin po yung mga contacts natin yung ating mga offices. Okay, so that's the first process, prayer. Yun po mga iniikutan ko sa ano nakaraan mula August 2019, bago mag-pandemic so i started a uh, uh, training sa Butuan City sa Surigao City umiikot ako diyan for for one week so every day nagti po ako ng mga pastor meron kami mga teams dyan, may mga coaching team at uh, ang ginawa sa church naglagay sila ng maraming kartulina at pinaglilista po yung mga pangalan ng Oikos ng mga contacts ng miyembro at pinicturean ko yon pero siguro later uh, sa ibang session ipakita ko sa inyo, hanapin ko yung mga pictures. So yan po ang unang assignment natin. Okay lang po ba sa inyo? Ililista lahat ng ating oikos, pati mga miyembro, ilalagay sa pader ng church o sa bulletin para ipanalangin. Okay, so uh, yan ang unang commitment natin. Okay, so another issue, uh, massive prayer and then massive caring care doon sa PCS meron tayong caring so sabi sa Acts chapter 2 verse 47 day by day having favor with all the people and the Lord was adding to their number day by day those who were being saved so nagkaroon sila ng sa book of Acts nagkaroon ng favor sa mga tao yung mga mananampalataya. So they started uh, feeding the poor, they started uh, healing the sick, they started proclaiming the gospel, they started counseling the people. And then ang resulta nung nag-outreach sila sa labas, house to house, at uh, nakita yung manifestation ng power ng Panginoon. So nagkaroon sila ng favor sa mga tao. Wala lang naman sila nasa temple eh nag-house-to-house -house sila eh. Kasi yun po ang model ng Panginoon, nag-house-to-house -house siya. Nasa massive evangelizing, nag-house-to-house, -house, small groups. So yun po yung model na ipakikita natin sa kiring Kaya po, yung mga naka-attend yan ng uh, uh, Pastors Empowerment for Nation Building, yung PNB natin. So later on, magkakaroon tayo ng uh, uh, outreaches is sponsored by uh, the shepherds blessing dito sa Tagig at uh, 500 ko ang tina-target doon na uh, mga families o individuals para masuportahan ng shepherds blessing at pagkakataon po natin yon habang uh, ipinapanalangin natin sila mag-start na tayong mag-care medical mission, gift giving o etong uh, pamimigay na mga health uh, ano health uh, tools or uh, yung mga face mask, face shield sa communities. So nagkakaroon tayo ng favor at natutulungan natin yung community. So uh, isa po sa mga topics natin uh, na i-discuss ko yung making contacts, papaano tayo magkakaroon ng favor sa community. O pa paano tayo magkakaroon ng link sa ating communities? Marami po mga strategies mula 1993 na ilista namin yan. Yung mga ginagawa ng churches buong Pilipinas. Pwede nating uh, gayahin at uh, apply kung anong bagay po sa ating communities yung uh, making contacts. So having favor with all the people. Hindi naman tayo magkakaroon ng favor sa mga tao kung hindi tayo lalabas. Kailangang i-mobilize natin ang buong iglesia para ma-expose sa community. Kung hindi natin sila i-expose, gagawin lang natin, sama lang kayo sa church namin, ay uh, hindi effective. 100 years na po natin ginagawa, hindi naman nag-grow mga churches natin. We need to do a holistic ministry outside of our churches. Kaya yung factor na after prayer, we need to get out and uh, care for the people. Colossians chapter 4 verse 5 Maging matalino kayo sa pakikitungo sa mga hindi mananampalataya at pahalagahan ninyo ang bawat pagkakataon. Make every uh, time an opportunity to reach out. So, Colossians chapter 4 verse 5. Maging matalino daw tayo. Isipin natin paano tayo makikitungo sa community. Ano yung mga strategies na pwede natin gawin para ma-reach out ang community? Yeah. Uh, pwedeng magbigay ng uh, nung nakaraan, meron kaming outreach. Uh, si Pastor Amadeo ay uh, bumili ng dalawang uh, set ng taho. Yeah. At pinamigay doon sa C6, pinakain ng mga tao ng mainit na taho. At uh, siya ang nagbayad yeah. nung pambili ng taho. So, okay, so mag-iisip po tayo ano-ano mga strategy kaya ang pwede natin gawin sa ating uh, uh, community para mag-care sa mga tao. Yung akin pong uh, church planting noon sa Kainta, uh, yung community parang squatter area at uh, grabe ang droga, grabe ang cismis, grabe ang away. So binigyan ako ng Panginoon ng idea. Ang ginawa ko po magpipiesta yung mga members namin doon sa church na tagaron sa barangay uh, Paulo, ay sabi ko, magwawalis tayo tuwing Sabado. So pag Sabado, nagwawalis kami doon, nagtataka yung mga tao kasi mabaho ang kalsada, nagkalat ang tain ng aso, pero nililinisan po namin yon pag Sabado, winawalis namin. So pagkatapos, nung magpipiesta na, sinabihan ko yung mga miyembro, magsipaghanda kayo ng mga pagkain, pansit, spaghetti. At bago mag-piesta, bisperas ng piyesta, mag-i-invite tayo ng mga tao sa community, sa mga bahay-bahay nyo dahil piesta. At doon sa piesta, sabi ko, mag-prepare kayo ng Bible studies, magba-Bible studies yan sa grupo. At i-dedicate nyo sa bawat bahay, pa proclaim ang gospel, i-dedicate ang barangay para sa Panginoon. Tapos, Uh, kinausap ko yung barangay captain, sabi ko kapitan, uh, piyesta naman, maglalagay po ako ng tent doon sa barangay. Tapos naglagay po ako ng tent, sabi ko kapitan, pwede po ba na uh, meron akong prayer of declaration para sa barangay. Kayo po ang manadalangin pero babasahin nyo lang kapitan, ako po ang magsusulat. At uh, yun nga ang ginawa ko, naglagay ng tent, tapos may dedication si kapitan. Tapos, nagpa-singing contest ako. Ang singing contest ay uh, mga Christian songs. Pero ang awit, ang awit, mga non-Christians. Yan. So, meron ang hinandang premyo. Limpak-limpak. Uh, Limpak-limpak na sa lapi ang hinanda ko para sa papremyo. Yan, 500 pesos. <laughs> sa mananalo. Yan. So, ganun po ang nangyari. Pero yung ano maganda, kasi... Nakita ng community na kami mga Christians merong uh, ginagawa sa kanilang community. Alin niyo po ngayon, marami doon sa community ay mga naging Kristiyano at mga workers na rin. Ang iba mga naging pastor. Uh, dahil na-involve kami sa community. Kaya yung prayer ng kapitan ay deklarasyon ay napakaganda po eh. Ganito yung prayer eh. Binabasa ng kapitan, Dakilang Diyos, ako po bilang lingkod mong kapitan del barrio, kapitan sa barangay, ay akin pong inideklara na ang Panginoon sa lugar na ito ay si Iso Cristo na siyang namatay, ibinurol at muling nabuhay para kami ay iligtas at dalin sa piling ng Ama. Salamat po o Diyos sa dugo mo na ay para sa barangay na ito. At sa araw na ito ay aming idinededicate ang barangay Sampalukan para sa iyo. Ikaw na po ang magpala. Tuloy. Tulungan mo po ang communities, etc. etc. So alam niyo po, malaking bagay pala pagka isinama mo yung uh, barangay captain o yung person of peace sa community. Kaya with that ay uh, nag po yung atmosphere doon sa barangay at uh, naging maayos. Kaya second priority natin bukod sa prayer, we need to be involved sa community outreaches. Kahit mga bata, involve natin magwalis involve natin yung ating communities yung uh, ating church sa community caring. Sabi sa 2 Peter chapter 1 verse uh, 5 to 8, sikapin ninyong idagdag sa inyong pananampalataya ang kabutihan. Yeah. Add to your faith, yeah. And good uh, good deeds So, hindi lang pala ang Kristiyano dapat ay may pananampalataya kay Kristo. Dapat pala ang mga Kristiyano, ang mga members natin, turuan natin from faith ay they will have good deeds sa community. Si copy ninyong idagdag ang inyong pananampalataya, ang kabutihan sa inyong kabutihan, ang pagmamalasakit sa kapatid at sa inyong pagmamalasakit ang pag-ibig. Ang mga katangiang yan ang kailangan ninyong taglayin at pagyamanin upang ang inyong pagkakilala sa Panginoong Yesus o Jesucristo Kristo ay wag mawalan ng kabuluhan at kapakinabangan. Pumalinaw po yan. So para mag-grow ang isang Kristiyano, so they need to apply it personally and they need to apply it sa church members and they need to apply it sa community. Dapat makikita sa kanila. Kaya nga po doon sa research na lagi nabing binabanggit kay uh, uh Durant, sabi ni uh, Will Durant, sabi niya, kaya nagkaroon ng impact ang mga early Christians doon sa pagan world dahil yung kanilang doktrina ay ina-apply nila sa kanilang community. So meron sila show of faith in the community. So, right now, our part is to apply our faith in the community. yeah. By making uh, good deeds, uh, good works sa ating community. People don't uh, care how much you know, how holy you are, until they know how much you care. So, tayo po mga Kristiyano ay tinitingnan ng mga non-Christian sa community. At uh, pinagmamasdan tayo kung ating, ano yung ating mga buhay. At uh, we need to start, kahit pe-persecute tayo, kahit inaaway tayo, we need to show love to them. Okay, so application. How can you show your care for those you are praying for? So, paano mo i-apply? Pero hindi na po natin pag-usapan yan. At uh, tatapusin ko na lang aking presentation. Pero uh, sa inyo personally, paano kaya may-apply yung care sa inyong community? Siyempre, uh, meron kayong mga naiisip paano i-apply sa inyong community. Depende po sa pangangailangan. Ngayong COVID-19, baka kailangan ng community mo ng prayer. You can message them o kaya pwede na mag-ikot-ikot ngayon. Magbigay ng papel. Ano yung mga prayer request nyo bawat bahay? May papel? Isulat? yan, Paya-request nyo, sabihin nyo, kapitbahay, meron po kami ano, prayer kada umaga para sa community natin. So kung gusto nyo uh, sumama, pwede po kayong sumama. O kaya naman kung may prayer request po kayo, ipapanalangin po namin kayo. Pwede po kayong sumama online. Meron kami devotional kada umaga. Ito na lang po yung papel. Pakilista po ang inyong prayer request. So bahay-bahay, bibigyan mo sila ng papel for prayer request. Tapos, i-compile -co mo yon, Yun ang ipapanalangin mo. So, aside from praying, you are already caring for them. Correct. So, one strategies ngayon, COVID-19. Marami pang strategies. Pag-uusapan natin later on. How can we take advantage of this pandemic to make an outreach to our communities? Okay, balik tayo. So, napag-usapan natin yung prayer. Tapos, yung care. Pag-usapan naman natin yung share. Okay, sa Epeso 6, 19 to 20, sabi ni Apostol Pablo, Ipanalangin ninyo ako. Pray also for me that whenever I open my mouth, words may be given to me so that I will fearlessly make known the mystery of the gospel pray that I may declare it fearlessly. So, sa ating pagbabahagi, marami pong uh, takot talaga magbahagi. Pero sa T40, ay, uh, pwede nating itrain yung ating mga miyembro, leaders, para pagsishare. Pero sa pananalangin, sa ating mga miyembro, ipanalangin natin sila na buksan nila ang kanilang mga bibig. Na huwag silang matakot magbukas ng kanilang bibig para ibahagi mabuting balita. Dito po isa sa pag-uusapan natin sa T40 ay yung tinatawag na life testimony. Tuturuan natin yung ating mga membro na isulat at i-present yung kanilang life testimony sa loob ng dalawa o tatlong minuto. Bilis lang ano? Dalawa o tatlo o hanggang limang minuto, ibahagi nila yung kanilang life testimony. Ituturo po natin natin yan. Kasi pag uh, nag-share ka ng iyong live testimony, people uh, will not refute it because that's your own testimony. Kaya tuturuan natin sila papaano magsulat ng sariling testimony mo at mapapractice tayo papaano i-share yung ating testimony within 2 to 3 minutes. Yan. Okay, so pray also for me that whenever I open my mouth, words may be given to me so that I will fearlessly make known the mystery of the gospel. Panalangin natin mabuksan yung kanilang bibig. Pangalawa, may tamang salita na lalabas sa kanilang bibig sa pagbabahagi. Pangatlo, hindi sila matatakot ipahayag yung mystery of the gospel, yung mabuting balita. At tiktipray natin, Panginoon, tulungan mo po si Bong na mabuksan yung kanyang bibig sa pagbabahagi ng iyong salita at tamang salita ang kanyang bibitawan at magiging matapang siya sa pagbabahagi ng iyong salita at uh, walang takot na ipoproklama niya ang mabuting balita. Okay. Sa Philemon chapter 6. Sabi po dyan, I pray that you may be active in sharing your faith so that you will have a full understanding of every good thing we have in Christ. So, yung pala ang panalangin ni Apostol Pablo kay Pilimon. Na si Pilimon ay maging active in season or out of season sa pagbabahagi ng kanyang pananampalataya. At habang binabahagi niya yon ay meron palang nangyayari. Mauuunawaan niya yung magandang kalooban at mga magandang bagay na inihanda ng Panginoon para sa kanyang buhay. Kaya pag hindi natin in-expose yung ating mga members sa gawain, sa labas, sa discipleship, they will not grow in their faith. Kaya growing in faith is uh, helping them to share their faith outside. Okay, so ito ang tanong. Saan ka malakas sa prayer? Sino ang malakas sa prayer diyan? Kailangan ko ng thumbs up. Okay. Sino naman ang malakas sa care? Sa caring? Thumbs up nga. Sino ang mataas, malakas sa caring? Sino naman yung malakas sa sharing? Yan. Thumbs up naman diyan yung malakas sa sharing. Ayan. Yung iba, malakas sa lahat. Di ba? Yan. Okay. So, sa weakness naman, sino ang mahina sa prayer? Sino ang mahina sa caring? sino ang mahina sa sharing? So, kung saan ka yeah. Kung saan ka malakas, ipagpatuloy mo. Kung saan ka mahina, ayan, yeah. ipagpatuloy mo hanggang lumakas ka. <laughs> 'Di ba? Yeah. Okay, so hindi porke mahina ka, hindi mo na itutuloy. Kasi part po 'yan ng proseso. Kailangan ipagpray yung mga tao at habang ipinagpipray, and then we need to start caring for other people. So hindi naman lahat ng isang libo ipag care mo. Siguro certain uh, certain person, certain na uh, people doon sa uh, maaabot maabot mo para mag-start ng caring. And we can teach our members to do a uh, caring activities even this pandemic. Di ba? Baka yung portion ng iyong uh, mga offering, baka bilhin na ng bigas. Tapos ipamigay na sa mga tao naghihirap, di ba? So, Maganda yung uh, ibang pastor na na ko. I think isa si Pastor Jim doon. Yung tights nyo ay uh, uh i-share nyo na rin yung iba sa ano sa community na naghihirap. Walang pambili. Bigay nyo ng bigas, sardinas. Ipamigay nyo sa communities. Pati yung offering nyo, ipamigay nyo na lang doon. Tal, wala naman tayong church face-to-face. Uh, -face, eh. Ganun ang gawin nyo. So they could uh, start making an impact in their communities. Okay, so kailangan tayo ay maging example. Okay, so discuss tayo for ano? For uh, five minutes, Pastor. Doon sa ating... Five minutes lang? Five minutes lang, opo. Ating, oh, uh, tiga, one minute. Uh, bawat isang tao. So, share niya lang. Ano yung strength niya? Ano yung weakness niya sa prayer, care, and share? So nagsimula tayo yung ating activities sa uh, field uh, month one or every two months, every two weeks siguro. Uh, so ngayon, after nung ating uh, uh, lecture, so ang assignment nyo po, uh, ang inyong mga miyembro ay mag-start ng mag-lista uh, ng kanilang oikoses. So bigyan nyo ng isang kopong band ah uh, o baka pwedeng ano, makita nyo naman sa PowerPoint yung lahat ng oikos nila, kapamilya, kapitbahay, kaibigan, classmate, lahat ng yon palista nyo sa inyong mga miyembro at uh, dumagsisimula yung ating uh, massive prayer movement. Yan po ang ating assignment. Ililista ng bawat miyembro, bawat leaders, ang kanilang mga oikos, kanilang mga immediate contacts, i-dedicate natin sa bulletin board ng ating church at yun po ang ipapanalangin pag may prayer meeting tayo o ipapanalangin daily ng individual at para itataas sa Panginoon yung kanilang uh, mga contacts. At later on, habang ginagawa nila na ipanalangin yon, they will start also. Kasi habang pinapanalangin mo, kakausapin ka kasi ng Holy Spirit sa mga taong yan eh. Bibigyan ka ng panaginip, bibigyan ka ng impression, bibigyan ka ng Holy Spirit ng damdamin at minsan magkakaroon ng open doors. Alba, nagkasakit, ipanalangin, na hospital bigyan ng, kung may pera ka ng isang milyon, bigyan mo ng isang milyon. So, you start caring for the people doon sa mga ipapanalangin. At yung may mga utang, hindi na nagbabayad, so i-message mo na, ate, nangusap sa akin ng Lord, uh, huwag na daw kitang sisingilin kasi hirap na hirap naman ako maningil sa iyo eh. Eh, huwag na lang. <laughs> di ba? Patawarin na yung mga nagkakautang. At let's start all over again. Kung may mga dating kaaway, puntahan, bigyan ng ulam, at uh, let's reconcile. Ituro natin sa ating mga members. Pangalawa, sa ating mga preaching, mag-focus na tayo sa preaching natin about Great Commission. Yung akin pong tinuro kanina, yung four calls, apat na panawagan, pwede natin i-preach na yan. I-develop na lang natin at uh, i-preach na natin sa ating church. So mag-start na po tayo sa ating churches ng atmosphere of Great Commission. You preach about Great Commission, about reaching the lost, about global missions, so... Uh, may mga topic na pong ganyan. About prayer, why do we need to pray for uh, our loved ones? At uh, why do we need to care for our uh, communities? So, start na po tayong mag-create ng atmosphere, ng ambience sa ating Church ng Great Commission. Yan ang first month. So, bawat isa sa atin, I would expect na uh, within this month, no April, ay uh, nailista na yung mga oikos ng ating miyembro. At within this month, ay uh, meron na rin mga members na nakapag-start mag-care sa kanilang communities. At uh, within this month, you already uh, changed an atmosphere ng Great Commission sa iyong mga churches. So, month two. Okay. So, sa pangalawang buwan, yan po, sa aking mga susunod na lecture, tuturuan na rin natin yung madaling pagbabahagi ng Ibanghelyo. Tuturuan sila ng one verse evangelism at magti-training na rin ako papaano i-approach ang communities para magbahagi ng gospel. Yan. O kaya yung tracts distribution, kung meron kayong mga materials na available para sa truck distribution, pamigay nyo na. At uh, I think meron pong ano, dati may kinukunan ako ng mga trucks eh, na libre lang papadala sa akin ng LBC. So hanapin ko, kumakonta ko pa rin yun. Okay, pwedeng pasirox lang yung materials na bagay sa inyong community. Second month, we are expecting that we are going to move around and share the gospel. And then by uh, third month, second month to third month, ayan, the Lord will provide the the person of peace meron na tayong nakitang person of peace sa community kasi mag uh, house to house tayo kung i-permit ng community. Pero kung small group naman tayo, pwede naman po mag-house to house ngayon. Ako ay eh, nag-house to house Ay eh, eh, mag isa dalawa lang kami ni Pastor So, pwede naman. As to look for the person of peace. Hanapin natin yung person of peace. And then, pag nakita na natin yung person of peace, so, mag-start na tayo ng... Bible studies. Kasi sila ang gagamitin ng Panginoon doon sa area. Kasi lang pipray tayo, di ba? Kulang ang workers. Pero pag nakita natin yung person of peace, siya ang pwedeng uh, humawak nung later on ng Bible studies So meron po akong training yung ano, yung uh, how to reproduce workers. O workers production. So, ituturo ko po sa inyo yan. Uh, Baga yung iba alam na siguro. So, pag nag-start na ng Bible studies, ayan, kailangan natin ng maraming facilitators. Kaya yung mga miyembro natin, uh, pwede rin, doon sa ating mga members, dito po tayo mag-start ng Discovery Bible Study sa mga miyembro natin. Para nakikita nila paano i-handle yung Discovery Bible Study. At, ah, uh, And then sa sa atin pong lessons meron tayong ano eh 20 plus lessons para mabuo sa house church o para ma-invite natin sa ating mother church. Pero after four lessons, yung four lessons po na una ay about baptism, ay about uh, salvation. So yung four uh, Bible studies natin about salvation yan. So during the process, pwede na po tayo magbaptize depende sa doktrina nyo. Yan. Yeah. Kasi sa aming uh, tipo, iba-iba kasi. Merong uh, presbyterian. Ang baptism sa kanila, wisik-wisik lang. So, okay din. Meron naman kasama kami, mga kasama kong baptist. So, talagang totally lubog. Yan. Yeah. So, depende sa doktrina. So, kahit ano pa yung doktrina niya sa Bible about baptism, just go ahead. Pero kailangan i-baptize yung mga bagong uh, uh, tanggap sa Panginoon. Kasi po, normally, ah uh, uh, hindi tayo nagdedepende lang yung tao ay uh, nag nagpray ng pagtanggap. Kasi marami mga tao nagpray ng pagtanggap pero hindi naman talaga tinanggap si Kristo na nalangin lang. Sa New Testament po kasi, malalaman na ang tao ay tagasunod ni Kristo initially kapag po siya ay nagkaroon ng public proclamation ng kanyang faith through baptism. Eh ngayon kasi usong-uso yung ano eh, uh, sinner's prayer. O mag -pray ka lang. Tinanggap mo na si Kristo, tanggapin mo sa puso mo. So, pero yung iba, tulad ng mga politiko, mag-pray lang ng pagtanggap, pero ayaw magpabautismo. Eh sa Bible po kasi ang uh, mga taong tumanggap talaga kay Kristo, nagpapabaptize, they proclaim publicly their faith. Public proclamation ng kanilang faith. Yun talaga ang senyales ng mga unang mananampalataya na ang tao ay tagasunod ni Kristo, nagpapabautismo sila. Kaya kung ang ating Bible study ay uh, ayaw magpabautismo, ay uh, may question kung talagang tunay siyang mananampalataya. At ang tinuturo din po natin uh, sa bautismo ay immediate. The moment na tumanggap siya sa Panginoon, pwede mo nang bautismuhan. At nakaka-encourage po yon sa mga nakakakita. Ako po ang ginawa ko ay ano eh bumili ako ng isang drum, kulay blue. Pinutol ko po 'yon para doon sa church pag mayroong tumanggap kaagad, baptize kaagad ako na sa drum. At bumili din ako ng ano ng uh, yung swimming pool na round. 'Di ba? Binobomba lang 'yon. So uh, dito sa PNR, yung mga kabataan na tumanggap ay uh, naglatag kagad ako ng ano, ng swimming pool, nilagyan ko ng tubig. Yeah. Binaptize ko sila immediately. Doon sa mga tumanggap. Yeah. So, anyway, i-discuss ko po 'yan isa sa mga sessions natin. And then after ng babaptize, so part ng mga lessons po natin ay yung discipleship. Yung uh, uh, immediate discipleship and then uh, eto ito na yung uh, pang ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pang 7, yung mga Bible studies natin, paano natin i-form into fellowship? Ano yung mga steps para ma-form na isang house church o isang fellowship yung ating mga Bible studies? Pwedeng pagsamasamahin na yan to form one church. At ang ginagawa natin, ang suggestion din natin, kung meron kang mga Bible studies, Pwede mag-focus muna sa isang barangay. Pag-focus mo sa isang barangay, kung ang target mo ay uh, extension, growth, o pagpaparami ng mga house churches, so focus po doon sa isang community. At pag mag-perform na into fellowship, yung mga Bible studies, madaling pagsamasaktamahin through different activities. Halimbawa, meron kang uh, sampung miyembro may tigitigis sa silang bible studies doon sa barangay and then gusto mo nang pagsamasamahin. isang strategy ay uh, pag birthday ng isang miyembro doon sa bible studies invite lahat ng mga bible studies para mag-join doon sa birthday o kaya naman maraming linking activities po yan pwede naman pagka dedication ng bahay so lahat ng Bible study punta doon sa bahay may kainan, may preach sing a word, may prayer, parang fellowship talaga, parang ano po 'yan, a preparation for future fellowship. So pinagsasama-sama, ang tawag po doon ay may linking activities. Meron tayong mga linking activities na pag-uusapan. So yung mga Bible studies, gagawin na po natin silang fellowship o kaya isasama na sa ating mother church. O kaya magiging mga cell groups 'yon. Weekly may cell groups And then, uh, Sunday, sasama sa fellowship sa church. So, yun po ang pwedeng mangyari. At uh, eto ito din po yung mga Bible studies na ito. Later on, they can multiply doon sa ibang lugar din. Depende sa kanilang mga oikoses. Ang mayayari po kasi dyan, yung tinuro kong prayer, care, and share, ituturo din po natin sa ating mga Bible studies para sila mag-i-start na rin manalangin sa kanilang mga kamag-anak. At yun din ang magiging grupo nila. So, next time, ibibigay ko sa inyo yung material sa Bible studies. At, uh, okay, until uh, long-term discipleship. So, so yan po yung process. So, normally, meron kami mga tinuturuan, meron tayong mga church planting, katulad sa Mindarao. Mga three months lang, uh, may house church sa sila. So, mabilis ang uh, pagdami. Lalo na po ngayon pandemic, talagang mas mabilis pag-planting uh, church. Okay, so daanan lang natin tong live testimony. So part din po ng uh, ating ituturo sa ating mga leaders, sa ating mga miyembro, paano maghanda ng kanilang live testimony. Yan. Madali lang naman ito. Paano magsulat ng live testimony. So tatlong bahagi lang. Ano yung buhay mo dati bago ka magtiwala kay Kristo? at papaano ka nakakilala kay Kristo? Sino nagbahagi sa iyo? At uh, kamusta na yung uh, ano naging buhay mo? Ano yung mga pagbabago nung uh, manampalataya ka kay Kristo? So tuturuan natin ng lahat kasi yan po yung pinaka -link para magbahagi tayo ng ano uh, ng gospel sa ating communities. I-share lang natin ang ating testimony. Uh, mga tips for an effective testimony. Ginagamit ko ito dati sa church eh. 'Yung mga miyembro ko tinuruan ko magsulat ng kanilang testimony. Tapos during Sunday ay uh, pinagkukuwento ko rin sila ng kanilang testimony. At uh, marami sa ating mga miyembro hindi natin alam yung testimony nila eh. Pero kung kada Sunday service ay maturuang uh, mag-part uh, ng ating testimony time, ay mag share sila ng kanilang live testimony. Parang ginagawa sa CCF, di ba? Meron mga tumatayo doon tapos nagse ng testimony pwede natin gawin yon sa ating church. At uh, mga tip sa paggawa ng testimony, kailangang malinaw yung batayan ng kaligtasan. Noong August 11 po, 1984, uh, ako po ay nasa university, nakaupo doon. Merong lumapit sa akin na isang mananampalataya at isinare sa akin na si Kristo pala ay namatay para sa aking kasalanan at siya ay pinako sa krus ng Kalbaryo at doon ko po uh, nakilala na si Kristo pala ang aking tagapagligtas. At doon po ay tinanggap ko po siya na bilang Panginoon at tagapagligtas kami parehas na nalangin. So, so lang malinaw yung batayan ng kaligtasan na ibabahagi ng iyong miyembro. Hindi lang dahil uh, naging Kristiyano po ako dahil matinda ako ng church ni Pastor Gene. So, hindi uh, hindi hindi magandang pamantayan ng kaligtasan That malinaw na si Kristo talaga ang dahilan ng kaligtasan. Okay, so batayan ayon sa Bible. According to the following scriptures, ano ang batayan ng kaligtasan. So siguro po paki ano bahagi natin pastor for ano for 5 minutes ulit. Screen okay. Uh thank you po ulit. Uh, normally sa ating mga pastor that's a very basic pero remember that we are going to teach that to our church members and uh, also they are going to share that to others kaya dapat the way we train them is uh, very simple so that it will be reproducible para madaling i-reproduce kasi pag create ng movement pag mahirap yung iyong uh, teaching style at uh, mga materials mo ay uh, mahirap din maging movement so we try to simplify everything kailangan simple lang para maging reproducible. Kasi pag mahirap ang training natin sa discipleship, mahirap din mag Kaya isang principle po yan in making a movement, we need to simplify to multiply. Simplify everything to multiply. Kaya makita nyo ang JIL. Nung araw, napakasimple kanilang strategy. Ang kay John Wesley, Napakasimple yung kanilang strategy, yung Moravian missions. Everything was simple. So, yung ang style ng Panginoon napakasimple. So, at uh, para it will pass through generations, yung ating uh, uh, style of uh, training. Okay. So, let's move ahead with uh, the life testimony. Ayan, okay. So, so, ang uh, assignment po ay uh, ang natin sa mga members, dapat ay uh, isulat nila yung kanilang testimonies. within nila lang, mga two minutes lang na testimony. At pagkasulat ay uh, ating uh, i-recite o sabihin sa mga leaders natin sa members na i-recite. Pwedeng basahin sa una. Pangalawa ay uh, pag nabasa and then i-revise yung kanilang life testimony. At practice lang paano pag-share. At uh, yan, read your testimony to yourself. And then read yung testimony sa iyong partner. At uh, anyway. So, ganito gawin natin. So, meron pa tayong uh, several minutes. Uh, I would like to hear from you para magkakilakilala rin tayo yung inyong uh, uh, testimonies uh, bago bago mo nakilala ang Panginoon. Let's try it within ano ah, uh, two to three minutes. Yan. Pero we'll beat by ano, mga 15, ano, 15 minutes mag-meet tayo, Pastor, bago tayo mag-end. After nung ating sharing time sa ating live testimonies, so balik tayo sa uh, sa ating group meeting. Record room ulit. Opo. O. Yeah, ilang minuto? tayo for 15 minutes. 15? O, oh, sige. Lang. Opo, 15 minutes. Tapos bawat isa pa mag-share ng kanyang life testimony. Ang life niya before, pa paano niya nakilala ang Panginoon at ano yung mga pagbabago sa kanyang buhay na ginawa ng Panginoon na makakilala siya sa Panginoon. Before, during, after. Malinaw okay. po. Ano yung buhay mo before? During? Paano, ka Oo. paano ka nakakilala sa Panginoon? Sino nagbahagi sa'yo? Ano? At uh, pangatlo, kamusta yung mga bagong pangyayari sa buhay mo nung nakakilala ka sa Lord? Ayan. Okay. Uh, so, ano lang, try natin 2 to 3 minutes ha. Paikliin lang natin ha. BC, DC, yeah. okay. AC. Pagkat... oh, sige. Okay. Buksan ko na yung breakout rooms. Go ahead, pass. So Okay, <laughs> tapos na po tayo. Okay, tapos na po tayo. <laughs> Yung iba talagang ano eh. Biography ang sharing eh. Opo, yan. Yeah. Pa Papraktisin po natin na ano. Papraktisin natin na... Opo. Pastor Dan, kaya ayaw mga pakinig ng testimony ng mga pastor eh. Napapaluhan na kagad kami Talagang <laughs> patitin mga testimony ng mga pastor, Pastor Dan. Opo. Yung talagang purpose ko para paluhain kayo. Ikaw na po, ikaw na. <laughs> Opo. Sige po. Ah... Uh, doon sa testimony, pwede pong uh, gagawin natin nga yung mga members natin. Tuturuan po natin sila pa paano mag uh, ng kanilang live testimonies. So nakita ko kanina, mahaba talaga. Kaya isusulat natin para maging 2 minutes lang. 2 to 3 minutes. Kasi ang tao, hindi sila makakapinig, ng mahabang na kwento eh. Pero kung maikli lang, lalo na hindi mo kakilala, mas maganda mag-share. Practice yan natin yung pag-share ng at least two minutes sa ating live testimony. At uh, dito po, uh, hindi naman depend, depende rin sa sitwasyon, lalo na sa ating mga contacts sa community, na minsan kailangan mo ikwento yung testimony mo, yung live testimony mo, yung conversion uh, experience. Pero other than that, ay, uh, pwede din po na depende sa sitwasyon. Halimbawa, ang kinakausap mo ay uh, uh, iniwan ng asawa. So meron kang testimony sa pagpapatawad di diba? So pwede mong i-testimony na dati po ay uh, hindi kami nagkakasundo mag-asawa at pero na nakakilala ko sa Panginoon, natuto akong mahalin yung asawa, mag uh, magayos at magpatawad. Natuto na rin ako gumisi na maaga, magluto, diyan ganoon. Na pinaghahandaan ko na yung asawa ko ng pagkain, etc. Yung po yung mga pagbabago sa buhay ko. Ngayon napansin ko unti-unting nagbago yung asawa ko dahil nagbago na rin ang aking pakikitungo sa kanya. So, depende sa sitwasyon. Halimbawa, patungkol sa pera. Dati po, hindi ako nag-iipon ng pera. At uh, uh, bulagsak ako sa pera, sa paggastos, panay utang ko. Pero nung nakilala ko ang Panginoon at nalaman ko po yung prinsipyo sa Bible na kailangan pala nag-iipon, may disiplina, nagtitipid. So, unti-unti ko pong in-apply sa buhay ko. Nag-iipon na ako at uh, muna ako bago ako gumastos. Tapos kinakausap ko yung pamilya ko bago uh, kami magdesisyon sa major na gastusin. So unti-unti pong ano, nagbago yung aming financial ano status as a family. So depende po sa sitwasyon. yeah. Okay, so ako naman po yung magte-testimony at bago natin i-end to ang um, ating uh, meeting. Sige po, ako so. po Go opo, ahead. Ako, ako, po ay uh, lumaki sa pamilya na broken homes. Naging uh, palaboy, nagtrabaho kong saan-saan at buti na pag-aaral po ako ng Caritas Manila at tag-inskola. Pero nung nakapag aral na po ako sa college, ay uh, nakilala ko ang Panginoon at uh, naibahagi sa akin yung kanyang uh, uh, sakripisyo sa krus at yung kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. So tinanggap po siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Pagkatapos niya po ako ay uh, after several years ng ng pamilya at ako ay uh, Uh, naging associate pastor ng aming uh, simbahan pero malaking pagsubog po yung dumating sa buhay ko kasi yung aking may bahay at ang aking senior pastor ay nagkaroon ng affair at nagkahiwalay kami mag-asawa pero sa process po niya, ako ay nag backslide at uh, nagalit sa mundo ng uh, christianismo pero po isang araw uh, sa akin backsliding uh, status nakita ko po ang Panginoon sa vision ako ay nakapako sa krus at uh, sinasaktan ng maraming kamay, minumura, inaalimura. Tapos nangusap po sa akin ang Diyos, sabi sa akin, anak, pwede ka na magpatawad, nakaganti ka na. Sabi ko, Panginoon, paano po ako nakaganti? Sabi sa akin ng Panginoon, isa sa mga kamay na nanakit sa akin ay mga kamay mo. So nang narinig ko po yun, ako po ay nagsisi. At uh, nagbalik loob sa Panginoon. At unti-unti po binago ng Diyos yung sitwasyon sa aking buhay. Napatawad ko yung wife ko after nung four years ng separation. At uh, uh, hindi ko na po pinatay yung pasto. At uh, ako po ay eh, nagbalik sa loob sa Panginoon. At praise God, na-restore po yung aking family. At ngayon po ay kasalukuyang ginagamit ng Panginoon. Hindi lang sa Pilipinas. At ginagamit po ako ngayon sa buong mundo. Dahil sa kabutihan ng Panginoon sa akin. Ayun po itulong, ay tulong na binigay sa akin ng Panginoon dahil sa kanyang lang victory doon sa cross ng Calvary. At alam ko po, may victory din tayo sa ating mga trial sa buhay sa pamamagitan ng Panginoong Heso Kristo. Yun po ang aking testimony. Amen. So pwede, Pastor Jim, pwede mo nang i-open. <laughs> okay. Para marinig natin mga boses. So, alright. Uh, yung assignment po natin ay wag nating kalimutan yung maglista ng ating mga oikoses mm -hmm. at uh, kasama na rin siguro yung isulat natin yung ating personal testimony mm -hmm. no so uh, i-share ko siguro yung aking screen ano uh, every every two weeks ito pa sir ayo po gagawin Nas natin opo ah. nasa inyo po oo. Oo, okay. every two weeks uh, another topic pero ang gagawin ko po mga pastor ito po, mga topic na ito, i-record ko sa YouTube para doon, doon sa mga kasama nyo hindi nakapanood, pwedeng uh, uh, ibigay ko yung link para mapanood nila. Uh, ano po ito, portion by portion. Kasi pag pinanood mo itong buong meeting, mahaba, isang oras eh. Pero okay. gagawin ko siguro ng mga six-minute presentation per topic para magamit niyo po. Yeah. Okay. So, ang ating next meeting ay April 10. April 10. Oo. Uh -oh. Ah, uh, o'clock pa rin, April 10. Mm -hmm. Correct? Correct. PDM. So, i kalendaryo na po natin 'to, April 10, then uh, April 24. So, every other week, okay? Opo. Twice okay. a month, pastor. Twice a month. Twice, Twice a, a month. Oo. Month uh -oh. Sige po, oh. Kasi so, tamang-tama po 'yan, may uh, church planting din kami, so uh, makakasabay tayo lahat, Sabay-sabay tayo mag multiply ng churches. Ya. Yeah. Yeah. Oke. Okay. Very good. Very good.